Napakabait na pinakamamahal na Pensos po lamang. Amen. At hindi pong ipinapabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, the end time prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagbalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Stand Pastor Lina C. Almeida, at maging sa kanila pong mga beloved children, amen, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren in law to the whole beloved Almeida family, sa ating pong mga beloved elder na ating pong kapiling po, ating pong mga beloved choir, beloved instrumentalist, ating pong beloved preacher, sa ating pong mga beloved pastoral workers sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Yerimen, at kanila pong beloved daughter, ating pong beloved sister, Ate Vine here, praise the Lord, at sa ating pong mga minamahal na mga bisita, ating pong mga beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Pensos. Amen. Ngayon po ay araw po ng linggo, ating pong Sunday General Worship, at tayo po'y pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo po ay idinako na maluwalhati ng ating dakilang Diyos sa lugar na ito. Amen. Upang sama-sama po natin siyang papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen. Sinasabi ng banal na kasulatan na huwag po nating pababayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, lalo't na mamalas po natin, nalalapit na po ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal Diyos, kundi tayo po'y mag-aralan sa isa't isa. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Diyos. Amen. Malapit na ang pagbabalik ng ating dakilang Diyos. Kailangan ito po'y ating pong paghandaan, mga minamahal. Amen. Ating pong paghandaan ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Diyos. At sa mga oras na ito, mga minamahal, ating pupurihin ang ating dakilang Diyos ng ating buong puso, ng ating buong pag-iisip, at ng buong kaluluwa, ating buong lakas, mga minamahal. Amen. Pwede po natin gawing ehersisyo ang pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Diyos. Ang ating pong mga minamahal mga kababayan, nagsusumba-sumba, amen, upang magpapawis, ikondisyon ang kanilang katawan at isipan. Ang mga Kristiyano upang makondisyon ang kanilang puso't isipan, katawan, amen, pagpupuri ang ginagawa sa ating pong dakilang Diyos. Amen. Ating pong gagamitin ating mga kamay sa pagpupuri, ipalakpak po natin ito ng malakas. Amen. Purihin po natin ng malakas nang may kagalakan ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Sapagkat sa pagpupuri, meron po tayong kapangyarihan, mga minamahal. Kaya dapat po ang ating pong mga minamahal, mga kapatid, talagang maaga po, amen, sa pagdalo, sa gawain ng ating dakilang Diyos upang makasama pa po sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Diyos. Amen. Sapagkat bawat isa sa atin, meron po tayong mga daladalang problema. Lahat po, mga minamahal, walang problema, walang taong hindi dumaranas ng pagsubok. Amen. Lahat po yan, mga minamahal. Amen. Subalit tayo po, mga minamahal. Amen. Ito po yung ating pong gamot, ang pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Diyos. Tulad ng isang puno kapag hinampas ng malakas na hangin, nalalaglag ang mga tuyong dahon, mga tuyong sanga. Tulad po natin, mga minamahal, kapag nagpuri tayo, amen, malalaglag din po yan, maaalis, amen, dahil sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Bakit, mga minamahal?
sapagat ang ating dakilang Diyos ay nananahan sa kalagitnaan ng pagpupuri. Kaya nga sa langit, laging nagpupuri, mga minamahal. Doon sa langit, kaya doon nakatira ang ating dakilang Diyos. Doon sa langit, laging nagpupuri, walang humpay, hindi tumitigil, mga minamahal. Amen? Kaya tayo po may magpuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Pupurihin natin siya, mga minamahal, bilang pasasalamat sa kabutihan ipinagkaloob sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Hindi natin kayang bayaran ang kabutihan ng ating dakilang Diyos. Yung tayo po, ang mga minamahal, ay piliin isa sa tao, milyon-milyon, libo-libo, bilyon-bilyong tao sa buong mundo, hindi lahat binigyan ng pagkakataon gaya ng ipinagkaloob sa atin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At bago po tayo magpuri sa ating dakilang Diyos, ang lahat po ay hinihiling na tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo at tayo po, mga minamahal, ay sama-samang manalangin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Itaas dalawang kamay, ipikit ang mga mata, makipag-ugnayan tayo sa ating dakilang Diyos. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Paiso Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, marami pong salamat sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkakalo mo sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, na patuloy mo kaming binibigyan ng kalayaan, makapagpuri, makapagpasalamat sa bayan ka sa Espiritu at katotohanan. Kami pong lahat ay dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang, saan man kami nasumpungan sa mga oras na di po namin nababantayan ang mga sarili. Patawarin mo po kami, kabagan mo po kami, mahal na Jesus, ugasan, linisin ang iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin, aming pong beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, patuloy pong pagkalooban ng kalakasan, kalusugan, mahabang buhay. Pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan, o malapang Jesus. Langisan mo po ang bawat yugto ng aming pong banal na gawain sa araw ito, mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga beloved song leader, sa mga beloved testimony leader, sa mga beloved kapatiran na magpapasalamat, magpapatutuo, maghahayag ng iyong mga himala, kapangyarihan, o malapang Jesus, ng mga papuring awitin. Alay po sa iyo, mga pinagpalang mga awit mula po sa kupunan ng beloved Children's Choir, beloved Adults Choir, beloved Youth and Singers Choir, and beloved Jesus Finest Generation Choir. Sa amin pong pagbibigay, namin kasabong paagitandog, kabagan mo po ang bawat isa sa amin, o malapang Jesus. Buksan mo po ang aming pangunawa, kaisipan, turuan mo po kami, tulungang makasunod sa iyong banal na kalooban. Higit sa lahat, langisan mo po ang iyong banal na salita, na dadalhin na aming pinagpalang mangaral sa araw nito. Sa amin pong mga minamahal mga kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas ba ng bansa, pag-ingatan mo po sila, parating mo po na maluwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kanila pamasahe, kanilang sasakyan, kabagan mo po kami, mahal na Jesus, hallelujah. Kumilos ka sa aming kalikidnan, iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya, at sa makapangyarihang pangalan pinakamamahal na Jesu Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng adlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Atin na pong ipinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother, John Aquino. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin. Praise God. Sa mga oras na minamahal, tayo magpatuloy minamahal sa pagpupuri sa ating pinakamahal. Praise God. Bago po tayo magawitan ng masayang awitin, praise God, tayo pong muna yung mawit ng isang malumanay na awitin sa ating pinakamahal. Praise God. Hallelujah. Cube G.
Katapatan mo, O Diyos, tunay at dakila. Ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay. Sa aming puso, sa aming buhay, papurit pagsambay, iaalay. Bukas, noon, ngayon, magpakailanman, luwalhatiin ka. Katapatan mo, O Diyos, tunay at dakila. Ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay. Sa aming puso, sa aming buhay, papurit pagsambay, iaalay. Bukas, noon, pagkailan, Panginoon, kay buti mo sa akin. Ikaw lamang ang tangi ko sasambahin. Aawin ang kita at pupurihin, O Panginoon, kay buti mo sa akin. G. Praise God. Katapatan mo, O Diyos, tunay at dakila. Ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay. Sa aming puso, sa aming buhay, papurit pagsambay, iaalay. Bukas, noon, ngayon, magpakailanman, luwalhatiin ka. Katapatan mo, O Diyos, tunay at dakila. Ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay. Sa aming puso, sa aming buhay, papurit pagsambay, iaalay. Bukas, noon, ngayon, magpakailanman, luwalhatiin ka. Panginoon, kay buti mo sa akin. Ikaw lamang ang tangi ko sasambahin. Aawitan kita at pupurihin, O Panginoon, kay buti mo
sa akin, Panginoon, kay buti mo sa akin. Ikaw lamang ang tangi kong sasambahin. Aawitan kita at pupurihin, Panginoon, kay buti mo sa akin, Panginoon, kay buti mo sa akin. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang maalala, walang gumagabay, hirap ang sulat ang aking tala. Sinikap kong lutasin, ngunit di ko tunay. Ngayon kasama ka, buhay ko'y gumanda, binigyan mo ng kulay, pinustos ng pag-asa, hirap at sulit dumating sa buhay. Jesus, ikaw nagbigay ng gabay, binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lumbay iyong pinawit. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagbuburi, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking suyo. Puso ko'y masaya, ay naglaho, binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbigay, binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lumbay iyong pinawit. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking suyo. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalala, walang gumagabay, hirap ang suliranin ang aking tanda. Sinigap kong lunasin, ngunit di ko tunay. Ngayon kasama ka, buhay ko'y gumanda, binigyan mo ng kulay,
Pinuspos ng pag-asa, hirap at suliranin, dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagpili ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lumbay iyong binawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho, binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin, dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbigay ng lubhan. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lumbay iyong pinawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Noong nag-iisa, buhay ko'y makulong, walang umaalalay, walang gumagabay. Hirap at suliranin ang aking taglay. Sinigap kong lunasin, ngunit bigong ko na. Ngayon kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, pinuspos ng pag-asa. Hirap ang suliranin, dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagsigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lumbay iyong pinawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, aking Jesus. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Sipan ay laging linong-linong. Diyos, ikaw nga ba'y doon? Landas ko ay nasa kadiliman, hinihan ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging kasama. Tila ba wala nang katapusan?
natin pinagundang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, di ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas. Nang si Kristo aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang buhay kina't pinagundang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, di ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya, tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya, laging namamalas. Nang si Kristo aking natagpuan. Lahat ng hirap parang buhay kina't hinagdan tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo aking natagpuan. Lahat ng hirap parang buhay kina't hinagdan tunay. Kristo, salamat yung pagmamahal sa aking kahinaan. O palagi mo puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kapay. O Jesus, dinadalangin ko, Jesus, sa iyo'y hilapit mo. Ang aking buhay, O Kristo, hilaan sa panlalagawain mo. Buhay ko ba na wakas, at ako iyong hinawa. Iiwan ko sa hirap, uuwi sa bayang Manila. O Jesus, langit ko sa iyo'y ilalim ko. Ang aking buhay, O Kristo, hilaan sa banal na gawain mo. Create me and me, oh hallelujah, and renew my spirit within me. Create me and me, oh hallelujah, and renew my spirit within me. Oh, cast
and taking out the Holy Spirit from me. Restore and be the joy of my salvation, and renew and spirit within me. Create in me and me a heart, oh God, and renew and spirit within me. Create in me and me a heart, oh God, and renew and spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence so long, and take not, O Holy Spirit, from me. Restore and be the joy of my salvation, and renew my spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay lihin. Binigyan mo ng damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay lihin. Binigyan mo ng damdamin. At sa iyong harapan, huwag mong paalisin ang Espiritong Banal magpaghari sa akin. Ang galang na tulong ng iyong pagliligtas, ibalik mo kung gawin mong laban. At sa iyong harapan, huwag mong paalisin ang Espiritong Banal mapaghari sa akin. Ang galang na tulong ng iyong pagliligtas, ibalik mo kung gawin mong laban. May galang, may tuwa sa pagpupuri sa ating Diyos. Kaya pinagpala niya ang loob. Kaya sa pagpupuri sa ating puso, pinagpala niya ang loob. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapangal. Hiyak ang awit ng tapo, awit ng pagsasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat puso nagpapagal. Kaya ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. May galang, may tuwa sa pagpupuri sa ating Diyos. May awit, siya pinagpalad niyang lubos. Sa pagpupuri sa ating Diyos, pinagpalad niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat puso nagpapagal. Kaya ang awit ng
Awit ng pagsasala at ang awit ng pagsama ay para lang sa kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalahan, handog niya ay kalakasan sa bawat puso kapag hiyan ang awit ng awit ng pasasala at ang awit ng pagsamba ay para lang sa kanya. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo na iyong kasama. Pag-iingat-ingat lang ipamana sa'yo. Magsabog-subok ay hindi kanya pababayaan. Pagkat siya ang nangako, hindi kanya iiwan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng itula. Walang bagay na di niyang kayang para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Handa mo sa musika niya, papawing sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadagat sa puso, lito siyang hatid. Kung di ka na matakot, kung ito may mangyayari, ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng itula. Walang bagay na pinagkayo para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawin sa'yo. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo na iyong kasama. Pag-iingat-ingay lagi ang iba mo man sa'yo. Mag-isa pagsubok ay hindi kanya pababayaan. Pagkat siya ang nangako, hindi kanya iwanan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala, puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala, kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanyang papawin sa'yo. Oh, search me, oh yeah, and know my heart. Drive me and know my door, and see if there be some weakness me. He leads me in the way, oh Lord. Leads me in the way. He leads me in the way everlasting. Oh, search me out and know my heart. Find me and know my thoughts, and see if there is some weakness. Leads me in the way, Lord. Leads me in the way, oh
me, oh yes, and oh, find me in my soul, and see if there is me in the way, oh, lose me in the way, oh, be in the way, everlasting. Huwag kay ganda ng umaga, kay saya ng buhay ko, kay sigla. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. O kay ganda ng umaga, kung si Kristo na iyong kasama. Tulad din sa umaga, maliwanag na ang buhay ko ngayon. Galing rin sa kadilim, punong-puno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang narama ang pagmamahal. Laging maganda at umaga kung si Kristo na iyong kasama. Siya ang tanging naman ang karuntuhan. Sa piling ay may walang buhay. Ang mundo ko puro-puro ng gulay. Ulang man ay magdilim at pagdilim, may umaga pa rin darating ng dahil si Kristo ang piling. O may ganda ng umaga, may saya ng buhay ko at may sigla. At ako'y maghahanda na at papuri sa Kanya. Sapagkat ito na ginawa ito. Umaga, Kristo na iyong kasama. Sularin sa umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Yes, Lord, hallelujah. Galing din sa kariling ng pupuno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat Kanya lamang narama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na iyong kasama. Siya ang tanging ng karutuhan. Sa piling ay may walang hanggan. Ang mundo ko puro-puro ng gulay. Ulap man ay magdilim at gabi may hanggan, may umaga pa rin darating ng dahil si Kristo na piling. Diyan tangkaan ng karunungan, sabi ay walang hanggang buhay. Ang mundo ko puro-puro ng gulay. Ulap man ay magdilim at pagdilim, may umaga pa rin darating ng dahil si Kristo na piling. Kay ganda ng umaga, at kay sigla. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Amen, hallelujah. Sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. O kay ganda ng umaga kung si Kristo na iyong kasama. Tulad din ng isang umaga, liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing rin sa kariliwan, punong-puno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang narama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na iyong kasama. Siya ang tanging paan ng karunungan. Sa piling niya'y may walang hanggan. Ang mundo ko puro-puro ng gulay.
piliin siya ang tanging daan at kabubuhanan sa piling may walang hanggang buhay ang mundo ko puro-puro ng gulahan wala pa rin paglima gabi dumating may umaga pa rin darating na dahil si Kristo napili ang kailangan ko ang pag-ibig mo o Diyos sa buhay ko ito lahat mo'y kalakasan ko ikaw ang nais ko ikaw lamang ang purihin ang pangalan ko darakilain wala na sa iyong may hahang hawit ko iyong bingin langit ang aking nadarama sa tuwing kapiling ang gusto ko sumisila kapag sa'yo'y sumasang langit ang aking nadarama sa tuwing kapiling ang gusto ko sumisila kapag sa'yo'y sumasamba ang kailangan ko ang pag-ibig mo o Diyos sa buhay ko ang kagalakan mo'y galakasan ko ikaw ang nais ko ikaw lamang ang purihin ang pangalan mo darakilain walang sa iyong may hahawin hawit ko iyong dingding Yes Lord, hallelujah langit ang aking nadarama sa tuwing kapiling ang puso ko sumisingla kapag sa'yo'y sumasang langit ang aking nadarama sa tuwing kapiling ang puso ko kapag sa'yo'y sumasang at tayo'y sumamba ang purihin siya luwalhatiin ang pangalan niya Diyos labing Ama mapupurihan ka haawiran ka ng may luwal nagkakalaan mo tunayan ko ka sa puso ko pag-ibig mo'y hindi nagbabago sa kapangyarihan mo kamihay mo'y magpiniwala ay kanyang kilala pupurihin siya at tayo'y sumamba at purihin siya luwalhatiin ang pangalan niya o Diyos naming Ama mapupurihan ka haawiran ka at may tuwa dakilaan mo tunayan mo ka sa puso ko mo'y hindi magbabago sa kapangyarihan mo kami ay noon magtitiwala ay kanyang kilala upang purihin siya sadyang ay lamig mo sa akin upang ako iyong mahalin lahat ng pagsamo mo, oh Jesus, sa iyo ito'y nakarating. Oh Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras, aking
Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa iyo, Diyos, ito ay tunay. Natuloy ng labis mong pinahal. Iyan ang aming para sa iyo. O Kristo, ikaw ay tumingin sa awit mundo. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aming buhay, pupurihin ko ikaw. O Kristo, ikaw ay tumingin sa awit mundo. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Sadyang kailangan ko sa akin, umahan ko iyong mali. Lahat ng pagsabot ko, O Jesus, sa iyo, Diyos, ito'y nadarapin. O Kristo, ikaw ay tumingin sa awit mundo. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. O Kristo, ikaw ay tumingin sa awit mundo. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Sadyang hilangin mo sa akin, umago iyong mali. Lahat ng pagsabot ko, O Jesus, sa iyo, Diyos, ito'y nakarapin. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit mundo. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa iyo, Diyos, ito ay tunay. Ako'y iyong hanang labis mo minahal. Iyan ang awit ko para sa iyo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit mundo. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Magagawa ang lahat alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa ng isa, at tinahin magsasama. Iwag sinabi ng problema, isang magandang kinabukasan sa buhay na wala kang magagawa. Ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon.
lugot at tayo magsama-sama, iwang sinain ang problema. Isang maganda inabukasan sa buhay na walang magagawa. Hatid ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon Jesus. Isang bagay di magagawa magsagugot, hallelujah. At tayo magsama-sama, iwang sinain ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang magagawa. Hatid ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon Jesus. Isang bagay di magagawa magsagot. At tayo'y magsama-sama, iwang sinain ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan. Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Nagdarapang sa buong karawan. Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Nagdarapang sa buong karawan. Nagdarapang sa kamay, nagdarapang sa isip, nagdarapang sa buong karawan. Ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay nagdarapang sa buong karawan. Nagdarapang sa kamay, nagdarapang sa isip, nagdarapang sa buong karawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagdarapang sa buong karawan? Nagdarapang sa kamay, nagdarapang sa isip, nagdarapang sa buong karawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Mula ng tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa aking Panginoon Jesus. May kagalakan, may kawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Sinagano, babalik dito, upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangako, babalik dito, upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di na magbago, di na magbago, di na magbago. Si Jesus ay di na magbago, walang mali magpakailanman. Oh, hallelujah, oh, hallelujah, to God, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Si Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Si Jesus ay tagapagligtas, walang naman magpakilang pamahimik. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah.
hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Sa society na babago, di nagbabago, di nagbabago. Sa society na babago, walang maliw, magpakailan pa ba? Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, lugat hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Praise the Lord. Oh, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, sing on, praise His holy name. Jesus, sing on, praise His holy name. Jesus, sing on, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Praise the good Lord. Oh, praise His holy name. Oh, praise the good Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus must see God. Praise His holy name. Jesus must see God. Praise His holy name. Oh, Jesus must see God. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Give me good. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. His holy ghost of fire, keeping me alive, keeping me alive, keeping me. Bless the Holy Ghost of fire, keeping me alive. Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless His holy. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pinakasulat. Sabi ng Praise the Lord! And praise God, dito tayo sumaminamahal ang pag-awitan ng masayang awitin sa ating pinakamamalakas. Praise God. At tabi tuloy na dadako na sa ating mga malumahalin na awitin. Praise God, sa mga oras na minamahal, tabi muling magkaisa manalangin. Praise God, pagsamahan, patnubahin tayo ng ating pinakamalapay Jesus upang sa ating pagupuri na madama po natin ang matamis at banal presensya ng ating pinaka. Sa mga oras na minamahal, magkasaya itong manalangin. Hallelujah. Dakilang magpalapang Ama, Diyos ang makaparingan sa lahat sa ang pinakamalapay sa mga oras na kami po'y nagkatipon-timon sa lugar na ito. Nungin habag kapatawaran sa niyang pagkulang pagkakamali. Sa mo kami nangasumpungan, ang bawat isa sa amin, patawarin mo kami pinakamalapay at sa unat panalangin namin ginagalang ng Pastor Will Distrada Almeida. Naneren, hallelujah. Ayun pong inimbitahan ng iyong matamis malapresya ang pinakamalapay susi. Busong po sa aming kalagit ng gamitin mo po ito aming pag-awitin ng mga malumanay na awitin. Praise God. At kung paano mo kami pinag-ingatan, pinarating na malhati sa Bulgawan. Ganun din po sa lahat ng aming mga kapatiran Luzon, Visayas, Mindanao, kasi ibang dayoy dagat na narin halin nag-aaos sa minal ng aming Sunday service. Sa mga oras do, pakaingatan po lahat ng mga anak na rin halin. Bigyan mo ng kagalakan na bumula sa iyo, aming at sama-sama po sinasaway lahat ng uri gawa ng kaaway hadlang sa pagdalo ng aming mga kapatid at sa pagdama na matamis sa unat panalangin aming ginagawa ba niyo kasaut. In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sa oras na minamahal, ibinibigay ko pagkakataon, praise God, pag-awit ng mga malumanay, awitin ating sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes. Praise God.
the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless po sa ating pong beloved brother John Aquino. At tayo po mga minamahal ay magpatuloy po sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Just one thing that I want to say. Thank you,
your goodness in my life. My soul rejoices to you, my Lord. How wonderful your love for me. I'm so blessed to have it now. The love of God abounds in me. I'm so glad you saved me. You died for me. You died for me. On the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know, His love for me. I'm fully convinced that God really loves me, and even though the whole world turned their backs on me, I know His love will be mine forever. The love of God abounds in me. I'm so glad you saved me. He died for me. On the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know, His love for me. The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me. On the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know, His love for me. The love
kahabagan mo ako. Patawad, O Diyos, patawad, at ako ay linisin. Jesus, kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo. Jesus, kahabagan mo ako. Patawad, O Diyos, patawad, at ako ay linisin. O Jesus, alam mo ang nangangalakan ko. Walang maitatago sa'yo. O Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko. Ang buhay ko'y lahat sa'yo. Jesus, kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo. Jesus, kahabagan mo ako. Patawad, O Diyos, patawad, at ako ay linisin. O Jesus, alam mo ang ngalakad ko. Ang natatago sa'yo.
ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong ay sa walang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos sa akin ay Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong awa ay wakas na walang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Ako'y lumalayo sa iyo. Bumabalik ang dating ako. Alam kong ika'y nasasaktan ko. Minsan, Diyos, sa pagsubok man kita'y pinipig ko. Alam kong ika'y nalilibig, ngunit ika'y nandiyan pa rin. tunay
The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it and are saved. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it and are saved. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the works of the enemy. Enemy no power, He will crush by His power, and with the power of darkness under His feet. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the works of the enemy. Enemy no power, He will crush by His power, and with the powers of darkness under His feet. Oh, glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord, the Most High. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord, the Most High. Oh, Jesus is the name of the Lord. Amen. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. I will give you glory. I will give you praise. I will shine a light into the night. I will give you glory. I will give you glory. I will give you praise. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. You came from massive, diamonds from the land. I never give up. He has my back. I used to shake, but now I can play. I can story. Yes, I will. I will give you glory. I will give you praise. Hallelujah. I will shine light into the night. I will give you glory. I will give you glory. Glory, glory. I will give you praise. Hallelujah. Every song I sing, I just wanna be
Son of God, to the shepherds down below. Jesus came and went away. The song that were with him. I'm here to tell the whole wide world that Jesus is coming and is not born. Shout from the mountain top, hallelujah. He came in the city, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime that the world knows that Jesus is coming soon, very soon. There was a crowd gathered around from the over town, and they knew he was all about. There was a sound that came from the upper room, where the Holy Ghost came around. It sounded just like the roll of a mighty wind, and filled on every one of them. And we can do our best because we got going again. No, we're going again. No, we're going again. Just like the day of Pentecost. No, we're going again. To let the Holy Ghost and the word today. After Papa to his head was good. We'll be the same from the day of Pentecost. It's for you and children too. So open up your heart and let the wind blow in. You'll never, never be the same again. And the wind that you at Pentecost is going again. The wind blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind blowing again. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Celebrate thy blessings of the Lord, for he is worthy to be praised. Celebrate thy blessings of the Lord, for he is worthy to be praised. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Hallelujah. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate, Jesus, celebrate, hallelujah. Celebrate, Jesus, celebrate. Let's celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate, hallelujah. Celebrate, Jesus, celebrate. He is risen, he is risen, and he lives, hallelujah, forevermore. He is risen,
araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Lagi magsaya at purihin siya. Hallelujah! Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, lagi magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Oh, rejoice! Rejoice! Oh, rejoice! The children of the Lord. Oh, rejoice! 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 The children of the Lord. Clap your hands! Clap your hands to the Lord! Clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands! Clap your hands! Clap your hands, the children of the Lord. Say amen! Say amen, everybody! Say amen, the children of the Lord. Amen! Amen! Say amen, the children of the Lord. Now praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord, the children of the Lord. Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord, the children of the Lord. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Jesus set me free. I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso. Amen! May kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin mo si Yesu Cristo. May kagalakan sa aking puso. Kung ika'y may problema at walang sila, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagay sa trono ni Jesus. Siya ang mag-aayos. Hallelujah! Matalo ang ibon kahit binabagyo. Mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong natayo? Kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sila, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagay sa trono ni Jesus. Siya ang mag-aayos. Hallelujah! Matalo ang ibon kahit binabagyo. Mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong naka-Jesus? Kaya tayo ay magtiwala ng lubos. It's the Holy Ghost and fire that is giving me your life. Giving me your life. Giving me your life. It's the Holy Ghost and fire that is giving me your life. My Jesus, giving me your life. Hallelujah! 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 Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. Bubbling up inside. Bubbling up inside. It's all over me. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Oh, God, bubbling up inside. Bubbling up inside. All over me, God, bubbling up inside. Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. The Lord, oh my soul. All that is within me, this is Bless His holy name. Atin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay mga minamahal na talaga nga napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tunay mga minamahal na talagang welcome po muli ang bawat isa sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Praise the Lord.
Hallelujah. At sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, beloved brother Boboy Nir, aking pinapabot ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At ating pinapabot ang mapagpalang umaga sa ating minamahal at iginagalang na Ebanghelista Pastor Willis Rada Almeida at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, sa kanilang mga apo at sa kanilang manugang at sa hindi nating makalimutang turo at aral ng ating assistant pastor Lina C. Almeida at sa inyong lahat, mga minamahal na mga kapatid, beloved brethren, welcome po muli sa ating Sunday General Worship. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at welcome po sa ating mga beloved bisitas, sa ating newcomers. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pagpalain po kayo ng ating dakilang Diyos at mahal kayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At maging sa ating mga ginigiliw, sa ating mga minamahal ng mga live webcast viewers na talagang kanina pa nakaantabay, mga minamahal, saan man kayo dako ng ating mundo, Luzon, Visayas, and Mindanao, at maging sa iba yung dagat, pagpalain kayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon sa mga pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher. Isang mapagpalang umaga sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, na sa oras na ito dapat ang bawat isa ay talagang galak na galak. Bakit, mga minamahal? Dahil this is the day that the Lord has made, we will rejoice and be glad in it. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. At tayo, mga minamahal, ay dadago po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo na ating mapakinggan ang biyaya, ating mapakinggan ang talagang buhay at pinagpala ng ating mga beloved kapatid na sila ang pinagpalang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, dahil ang sabi dito, mga minamahal, in the book of Psalms chapter 50 verse 23, whoso offereth praise glorifieth me, and to him that ordereth his conversation aright will I show the salvation of God. Ang naghahandog ng haing pasasalamat ay lumuluwalhati sa akin at sa kanya na nag-aayos ng kanyang pakikipag-usap, aking ipakikita ang pagliligtas ng Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos, na ang sabi dito, mga minamahal, na pag tayo ay nagbibigay pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ating niluluwalhati ang kanyang dakilang pangalan at kanyang ipakikita at kanyang ipinakita ang kanyang kapangyarihan, ang kanyang pagliligtas, mga minamahal, upang sa bawat isa sa atin ay magkaroon ng talagang pananampalataya. Amen. Praise the Lord. At sa umagang ito, mga minamahal, atin pong pinaghahanda po ang ating mga pinagpalang beloved brethren na nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Atin pong pinaghahanda po ang mga sumusunod, mga minamahal. Atin mong pinaghahanda ang ating beloved brother Sander de los Santos. Sundan po siya ng ating beloved sister Lisa Gapas. At atin pong pinaghahanda ang ating beloved brother Abraham
Erhi, beloved Sister Corazon Soto, beloved Brother Romeo Cachilar, and beloved Sister Ami Sol. Praise the Lord, hallelujah. Sila mga minamahal, ang pinagpalang magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating pakinggan mga minamahal ang kanilang buhay na pinagpalang patotoo mga minamahal na sa ating mapakinggan na kanilang patotoo mga minamahal. Dito tayo humuhugot, dito tayo lumalakas mga minamahal na magkakaroon tayo ng encouragement mga minamahal. Amen, praise the Lord. At ating formal ng buksan mga minamahal ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Sander De Los Santos, kung sila na po mga minamahal ay nakahanda na po. Amen, praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at atin pong mainam mga minamahal na pakinggan ang bawat patotoo mga minamahal, lalong-lalo na po sa ating mga beloved live webcast viewers, sa mga baguhan, especially po sa ating mga newcomers na dito natin mapakinggan mga minamahal na talagang buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen, praise the Lord. At kung hindi pa po sila nakahanda mga minamahal, atin munang ibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Lisa Gapas. Amen, praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nakahanda na po ba ang lahat na makinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo? Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, glory to God. At kung wala pa po sila, atin munang ibibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Abraham Erhe. Amen, praise the Lord. At talagang sa ating buhay mga minamahal, napakahalaga po ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Bakit mga minamahal? Dahil itong ating mapapakinggan mga minamahal, ito ay patotoo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus. Praise the Lord. Ang una't higit na pagbati, pagdakila, pagsamba ay sa ating nag-iisang Diyos. Praise the Lord. Sa ating natatanging Diyos, sa ating pinakamalabang Jesus. Praise the Lord. At pangalawa po ay ang dobling paggalang. Praise the Lord. Pagbati sa ating beloved Honorable Evangelist Wilder Estrada Almeda, the end-time prophet of God. Praise the Lord. At maging sa buong Almeda children, Almeda family, praise the Lord. At ang dobling pag-alala, praise the Lord, sa ating beloved Honorable San Pastor Linas Almeda, praise the Lord, sa kanyang mga ginintuang aral, turo, praise the Lord, counsel, praise the Lord. At ganyan din po sa family of workers, praise the Lord, na itinalaga ng mahal Panginoon dito po sa dako ng San Carlos Outreach, praise the Lord. Isang mapagpalang tanghali sa pangalan natin pinakamamahal pang Jesus, praise the Lord. Pagbati din po mga minol sa lahat po ng mga ginagamit sa ubasa ng ating pinakamamahal pang Jesus, mga choir, instrumentalists, praise the Lord. At sa lahat po mga minamahal na hindi ko po nabanggit, praise the Lord. Binabati ko po kayo ng isang magandang tanghali sa pangalan po natin pinakamamahal pang Jesus, praise the Lord. Amen. At maging sa lahat po ng mga webcast viewer po, mga minamahal, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal pang Diyos at kami po'y nadako dito po sa dako ng San Carlos Outreach, mga minamahal. Ako po'y nagpapasalamat, ako po'y nagagalak na kayo po'y aking makapiling, praise the Lord. Tunay nga pong pinagpala, praise the Lord, ang ating pananagawain dito, praise the Lord. Sapagkat nang huli po ako nagpunta dito, mga minamahal, wala pong ganito pa, mga minamahal. Wala pa pong ceiling, wala pa pong tiles, praise the Lord. Pero ngayon po, mga minamahal, medyo malamig na po, mga minamahal, at makinis na po ang flooring. Kaya nga po, salamat po sa ating pinakamamahal pang Jesus. Praise the Lord. Itong place na to, mga mahal, it is isa sa memorable place po sa akin. Handa ko po na San Carlos City. Praise the Lord. Sapagkat isa din po ako sa mga ginamit po dito, mga mahal. Praise the Lord.
mga way back na at year 2000 po, mga minamahal, praise the Lord. Kaya nga po, memorable po itong place po na po sa akin, mga minamahal, praise the Lord. Salamat po sa ating pinakamamahal pong Jesus at muli po na sinayang ko po, handa ko po ng San Carlos Outreach po, mga minamahal, praise the Lord. At ako pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Diyos sapagkat tunay nga pong kami pong family pinagpala ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. At way back 1995 po, mga minamahal, nang ako po ay makakilala sa ating dakilang Diyos, praise the Lord, sa dako po na Cuneta Astrodome. At sa aking pagdalo po, mga minamahal, ako po ay may mataas na lagnat. Ako po ay may trangkaso ng 1 linggo, mga minamahal. Sabi ng aking beloved uncle, panahon na para lumapit sa ating pinakamamahal pang Diyos. Kaya nga po nagpaunlak po ako, mga minamahal. At pinilit ko na po, mga minamahal, sapagkat ako po ay naging taga-usig ng gawain ito ng taon-taon din po, mga minamahal. Way back 1992 na ako po ay hayuan. 1995 na po, nang talagang ako po ay sumama, may trangkaso pa nga po ako. At salamat po sa ating pinakamamahal pang Diyos. God open up my eyes, mga minamahal. Hallelujah, Jesus. Mga minamahal, isang awitin na pumukaw sa aking puso, mga minamahal. Talagang ito po yung awiting nagpaiyak po sa akin, mga minamahal. Sabi ng ang title po ng awiting ito ay God is good in my life, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sabi po ng awiting ito, mabuting ating Diyos, mga minamahal. Pero hindi ko po alam kung gaano kabuti ang ating pinakamamahal pang Jesus. Yes, mga minamahal, pero yung po mga mahal, ako po naiyak po, nag-exit pa ako, nagpunta po ako na CR, talagang hindi po maampat yung pagtulo ng aking luha. Pagbalik ko po, mga mahal, sa praising area, mga mahal, sa dako po na Cuneta Astrodome, sabi po natin, beloved testimony leader, dahil tapos na pong solemn song, palakpakan po natin ang ating pinakamamahal pang Diyos, mga mahal. Ang sabi po, mga mahal, palakpakan po natin, mga mahal. Kaya nga po, pagpalakpak ko po, mga mahal, sa ating pinakamamahal pang Diyos, instant po, yung aking bali sa kamay, wala na po, mga amin mahal, praise the Lord. Praise the Lord. Himala po Hallelujah. natin pinakamamahal pang Diyos, binuhat ko pa nga po ng bangko sa dako po ng Cuneta Astrodome. Talagang wala na po yung aking bali sa kamay, mga mahal. At ako po nakinig pa, nagpatuloy, mga mahal, hanggang yan po yung overnight prayer, madaling araw. Ako po nagpabautismo, mga mahal. At salamat po sa ating pinakamamahal pang Diyos. Pag-uwi ko po, mga mahal, magaling na po ako, mga mahal, praise the Lord. Wala na po akong nakaramdaman at iba na po yung aking pakiramdam. Parang ako po lumulutang na, mga mahal, sa lupa po, sa aking paglakad. Mga mahal, napakagaang ng pakiramdam na maligaya na po, mga mahal. Kaya nga po, hanggang sa ako po ay nagpatuloy sa ating pinakamamahal pang Diyos, yung aking weak lungs, pinagaling po na ating pinakamamahal pang Diyos. Amen po sa Lord, ang aking sinusitis, pinagaling din po ng ating pinakamamahal pang Diyos, mga mahal. At yung aking pagiging broken-hearted po, mga mahal, ay ako po ay pinagaling din po na ating pinakamamahal pang Diyos sapagkat ako po yung tinatawag nilang nasawi sa pag-ibig, mga minamahal. Dahil yun nga po, na-first love po ako sa isang babae, mga minamahal. At hindi kami nagkatuluyan, mga minamahal. At talagang na-idol ko po yung babaeng to sapagkat siya po ay abogada, mga minamahal. At ako naman po ay graduate ng civil engineering, kaya sabi ko maganda yung tandem namin. Pero hindi po kami nagkatuluyan. Yung po yung naging daan para, ako po yung broken hearted, mga minamahal, praise the Lord. Pero salamat po sa ating pinakamamahal pang Diyos. Mas masarap umibig ang ating pinakamamahal pang Diyos, praise the Lord. Walang katumbas, mga minamahal, praise the Lord. Sabi ko nga po, sana noon pa ako nagpaunlak at nakakilala sa ating pinakamamahal pang Diyos nung unang hayo pa po, mga minamahal, 1992. Kaya nga po, salamat po sa ating pinakamamahal pang Diyos. At ako din po ay binago, may bisyo po ako, mahilig din po akong uminom. Ay nalis po yan ating pinakamamahal pang Diyos, yung aking pagpasok sa mga mapupulang ilaw, mga minamahal, praise the Lord. At binigyan po ako ng peace of mind, mga minamahal. Talagang naging payapa po ang aking buhay. Salamat po sa ating pinakamamahal pang Diyos. At ako po ay kanyang ginabayan. From the start, mga minamahal, lahat ng katanungan ko po ay tinugo ng ating pinakamamahal pang Diyos. Sapagkat 1995 nga po, mga minamahal, ay ang pangangaral po ng rapture of the saints, mga minamahal, ay mainit pong ipinangangaral po ng ating mahal na pastor, beloved as pastor, mga minamahal, praise the Lord. At ako po ay nagtanong kung ano po talagang ibig sabihin ng rapture po, mga minamahal. Pero one afternoon po, mga minamahal, ako po ay nanaghinip, mga minamahal. At talagang tayo po, mga minamahal, sa ganitong gawain, mga minamahal, tayo po ay mga nakaluhod,
At tayo po ay nasa kapuspusan ng ating pinakamamahal pang Diyos. At pagsigaw nga daw po natin ng Hallelujah, praise the Lord, mga mahal. Tayo pong lahat ay lumutang po, mga mahal. Tayo po ay mga nakasakay sa ulap, napakabilis ng pagtaas po, mga mahal. Pero ang aking naramdaman, mga mahal, napakaligaya. Wala pong takot, mga mahal, walang pangamba. Bagkus, mga mahal, talagang punong-puno ng pag-ibig. Parang feeling na ikinakasal ka, mga mahal, praise the Lord. Yung po pala ang rapture. Ito po ay kasalang spiritual, mga mahal. Tayo pong lahat ay kakasal sa ating pinakamamahal pang Diyos. Salamat po sa ating pinakamamahal pang Diyos. Binagyan po tayo ng beloved parents in the Lord. Praise the Lord. Sa katawan po ng ating beloved Honorable Evangelist Wilder Estrada Almeda, beloved Honorable Pastor Linas Almeda, na tunay nga pong kalang mga pangangaral ng ating mahal pastor, ang kailangan po natin espiritu ng ating pinakamamahal pang Diyos. Sapagkat mga mahal, kung wala po tayong espiritu ng ating pinakamamahal pang Diyos, hindi po tayo mara-rapture po, mga mahal. Yun po nakita po sa aking panaginip. Kaya nga po, napaka-importante po ng espiritu ng ating pinakamamahal pang Diyos. Kaya nga po, salamat po sa ating pinakamamahal pang Diyos. Binigyan po tayo ng beloved parents na talagang fully dedicated, fully surrendered po, mga mahal, sa ating pinakamamahal pang Diyos. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal pang Diyos sa ang buong family ko po. Majority po, mga mahal, nakakilala po sa ating pinakamamahal pang Diyos. Aking ang beloved tatay, mga mahal, nakakilala na po 70 years old po, mga mahal. At siya umabot pa ng 94, mga mahal. Dinagdagan po ng ating pinakamamahal pang Diyos ang kanyang buhay, mga mahal, sapagkat ng 70 po siya, mga mahal, ay talagang palagi po siyang may karamdaman, palagi may trangkaso, palagi nasa banig ng karamdaman po. Noong umpisa sila po yung masave, mga mahal, ay umabot po siya ng 94 years old, mga mahal. At kanyang ginugol yung natitirang kanyang panahon, mga mahal, sa paglilingkod sa ating pinakamamahal pang Diyos, mga mahal. Dito pa nga po sa chapel na to, ginamit po siya ng ating pinakamamahal pang Diyos. At the age of 70 plus, mga mahal, nagwe-welding po dito, mga mahal, praise the Lord. Kaya nga po, salamat po sa ating pinakamamahal pang Diyos. Gaya hindi po ang beloved nanay, siya po hindi pwedeng kumain ng malalansa. At marami po siyang hindi makain. Pero nung siya po naglingkod sa ating pinakamamahal pang Diyos, nawala po yung kanyang mga allergy po, mga mahal, praise the Lord. Pinaggaling po siya natin pinakamamahal pang Diyos. Maging aking mga kapatid, pinagpala po natin pinakamamahal pang Diyos. Dati po sila mga sweldo po nila ay pang dalaga lamang po, SM po, mga mahal. Pero nung sila po yung makakilala sa ating pinakamamahal pang Diyos, ay talaga pong inangat ang kanilang buhay, mga mahal. Binigyan po sila magandang trabaho. Isa po sa aking kapatid, mga mahal, ay teacher, naging contractor. Mga mahal, isa kong kapatid po, siya po ay naging chemist po, mga mahal, praise the Lord. Naging head chemist po, mga mahal, praise the Lord. At salamat po sa ating pinakamamahal pang Diyos, kami po ay may kanya-kanyang mga patotoo. Isa nga pong patotoo ng aking mahal kapatid, siya po ay plant chemist po, mga mahal. Dahil nga po, pandemic po noon, mga mahal, talagang ang planta po nagsara. Kaya nga po, gamit pong kanyang pag-alala, sapagkat siya po isang breadwinner po, mga mahal, praise the Lord. Pero, mga mahal, habang siya nag-iisip po, mga mahal, wala pong trabaho, mga mahal, isang gabi, mga mahal, may bumulong sa kanya. Ang sabi ng tinig na to, hindi kayo kasama. Kaya nga po, mga anak ng Diyos, mga mahal, talagang hindi po kasama sa pandemic po, mga mahal. Kaya nga po, kinabukasan po, mga mahal, na-open na po yung planta, siya po yung pinag-open, pinakuha siya ng mga tao hanggang sa nagpatuloy. Sabi nga po niya, mas lalo daw pong dumami yung kanilang kliyente po, mga mahal. Kaya nga po, salamat po sa ating pinakamamahal pang Diyos, mga mahal. Patuloy pong pinagpala po siya, mga mahal. At isa po sa kanyang latest na patotoo, aking beloved sister po, mga mahal, na sila po yung nakikibiding ng sa isang Japanese company, mga mahal. Sila po yung nakikibiding sa pintura po, mga mahal. Nais po niyang makakuha sa company nila ng pintura. Pero ang kabiding po niya, mga mahal, mga foreigner, mga mahal. Galing abroad, galing Europe, galing US po, mga mahal. Ang gusto po kasi mga minamalong kontraktor, mga minamahal nung may-ari, yung pintura na gagamitin po, mga mahal, hindi po masusunog ng 2 oras, kahit sunugin 2 oras hindi. Yun po, yung aking mahal kapatid, binigyan po ng wisdom ng ating pinakamamahal pang Diyos. Nakapag-formulate po siya, mga minawalang pinturang kahit na 2 hours, hindi po masusunog. Kaya nga po, nakaibid po siya, mga mahal. At tunay nga po, mga mahal, tines po yung mga pintura ng gawa ng aking kapatid, mga mahal, at gawa ng taga ibang bansa, mga mahal, praise the Lord. Ipinahid po sa metal at sinunog po, mga minamahal.
At alam po ninyo mga minamahal, yung mga gawa po ng mga foreigner po, mga minamahal co-bidder po niya, wala pa, 1 oras pa lamang po mga minamahal, nasusunog na po yung pintura po mga minamahal. Samantaling sa kapatid ko, 1 oras, hindi pa po nasusunog. Umabot ng 1 oras at kalahati, hindi pa rin po nasusunog mga minamahal. At hininto na po yung pag-test po mga minamahal. Ang sabi nga po ng mga Japanese po, alam na namin kung kaninong pintura yung kukunin namin, mga minamahal. Kung kasi ng mga bidders ang mananalo. Kaya nga po, sabi ng aking mahal kapatid, extend natin until 2 hours para makita. Hindi na, kasi kita na namin kung sino ang makakakuha, mga minamahal. Kaya nga po, salamat po sa ating pinakamamahal pang Diyos, yung aking mahal kapatid, mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah. Kaya nga po, nakuha po niya mga mahal yung kontrata, mga mahal. At habang nangyayari po yun, yung aking mahal kapatid, grabe pong prayer niya sa mahal na Panginoon. Sabi po niya sa pangundalang mga pastor, yung pain ko, huwag masunog. Ganun po talaga yung nananalangin po siya, mga mahal. Pero salamat po sa ating pinakamamahal pang Sus, hindi po siya pinahiya. Kaya nga po, totoo po ang ating pinakamamahal pang Sus, mga mahal. Totoo pong man of God ang ating mahal pastor, beloved na mga bols ng pastor. At gayon din po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal pang Sus sa aking family na pinagpala. Binigyan po ako ng 4 na anak, praise the Lord. Kasi nung ako po nag-asawa, 39 years old na po, mga mahal. Akala nga po nila hindi na po ako mag-asawa, mga mahal, sapagkat tunay nga po, masarap po maglingkod sa ating pinakamamahal pang Diyos. Talagang tatagal ka sa pagiging single po, mga mahal. Pero binigyan po ako ng katuwang, binigyan po ako ng anak. Salamat po sa ating pinakamamahal pang Diyos. Aking mga anak ay pinanganak pong normal. At binigyan pa po, mayroon pa po akong mga anak na binigyan ng pangalan ng ating pinakamamahal pang Diyos sa panaginip po, mga minamahal. Binigyan po mga minamahal ang pangalan po. Kaya nga po, salamat po sa ating pinakamamahal pang Diyos. Sila po yung pinagpala ng ating dakilang Diyos, ang aking beloved wife, mga minamahal. Pinagpala po, mga minamahal. Siya po yung pinangasiwa ng ating beloved children po sa dako po ng Rome, Italy. Siya po nangangasiwa po natin ba na nagawain doon, ginagamit po ng ating dakilang Diyos. Kaya po salamat sa ating pinakamamahal pang Diyos, kami po'y pinagpala at patuloy na iniingatan sa gabay ng ating pinakamamahal pang Diyos through the first prayer para our beloved Honorable Evangelist. Tunay nga pong salamat po sa ating dakilang Diyos at kami pinakapagpatuloy sa paglilingkod. Salamat po sa guidance sa bag ng Diyos, mga minamahal. Minsan po nagkukulang pero nandiyan po yung masaganang pagpapatawad ng ating dakilang Diyos. Salamat po sa ating dakilang Diyos. Kaya nga po hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na paborito pagsamba pagdakila sa ating nag-iisang Diyos. Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved brother Abraham sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na tunay na talagang grabe ang biyaya at pagpapala ng ating dakilang Diyos na talagang sa kanilang family tunay na sila ay pinagpala. Yan ang pangako ng ating dakilang Diyos na kung lahat ng miyembro ng pamilya ay naglilingkod, andyan ang pagpapala ng ating dakilang Diyos. Amen, praise the Lord. At bago tayo dumako sa susunod na magpasalamat, at atin munang samahan ang ating beloved mga awit. At habang sila ay naghahanda, inaayayan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo, mga minamahal, at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. We're together again, praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen, something good is in His store. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, dawitan siya. May mabuting mangyayari, may mabuting pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Sama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Sama-sama tayo,
pagpapala, magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan ang ating beloved choir, beloved brethren. Let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved adults choir. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
Hallelujah. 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 Praise the Lord. Walang hanggang kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Kung laman ng Hallelujah. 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 kung ito ay mamalagi sa'yo. Walang hanggang kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Puso ko nito ay mamalagi sa'yo. Walang hanggang kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Yung laman ng puso ko Hallelujah. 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 Praise the Lord. sa'yo. Hallelujah. Hallelujah. Hanggang kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Yung laman ng puso kong ito ay mamalagi sa'yo. Walang hanggang kitang pupurihin, Hallelujah. walang Hallelujah. Hallelujah. hanggang sasambahin. Kung laman ng puso kong ito ay mamalagi sa'yo. Hanggang kitang Praise the Lord. Praise the Lord. walang hanggang sasambahin. Hallelujah. Hallelujah. Laman ng puso kong ito ay mamalagi sa'yo. Walang hanggan kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Kung laman ng puso kong ito ay mamalagi sa'yo. Walang hanggang kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Kung laman ng puso kong ito ay mamalagi sa'yo. Kung hanggang kitang pupurihin, walang hanggang sasambahin. Kung laman ng puso kong ito ay mamalagi sa'yo. Hallelujah. Kung laman ng puso kong ito ay mamalagi sa'yo. Praise the Lord. Hallelujah. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved adults choir. Tunay mga minamahal na talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lalo na ating nararamdaman ang kanyang matamis at banal na presensya. Amen. Dahil ang pag ating naranasan, ating maramdaman ang banal na presensya ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Talagang yan ay kakaiba mga minamahal na yan ay hindi natin makikita, hindi natin matatagpo niyan kahit saan. Dito lamang po mga minamahal sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kaya't napakahalaga mga minamahal na ating maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Kung sa ating buhay, hindi nating naramdaman ang banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Kung inyong titignan, kanina mayroon tayong joyful and solemn song, mayroon tayong beloved adults choir, andyan ang children's choir at youth choir and
finest choir na talagang dyan natin na maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo po mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay po ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Lisa Gapas at sundan po siya ng ating beloved brother Sander de los Santos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, at pagdakila sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Ako Lord. nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati po sa ating pong minamahal at ginagalang na Pastor Wilde Almeda at ganoon din po sa ating pong di malilimutang aral at turo ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa ating pong beloved Almeda family at sa mga beloved pastoral workers. At sa inyo rin po mga minamahal kong kapatiran sa mga webcast viewers po. Ako po nagpapasalamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa bakat andyan nga po, masasabi ko nga pong hindi po niya kami pinabayaan kahit na ano man pong oras. Andyan din po na balikan ko nga po ako isa rin po sa mga nawalan ng trabaho ng pandemic nga po. Andyan nga po na malala ko nga, bago nga birthday ko pa po noon, tapos kinamandehan at nag-lockdown po ang buong Metro Manila. Andyan po hindi na po ako nakabalik ng trabaho, subalit sabi ko nga po sa mahal na Panginoon Jesus, kailangan ko nga po ng extra income dahil nga po hindi po pwedeng wala po akong income dahil nag-rent lang din po kami ng bahay sa Metro Manila. At andyan nga po na bago lang po kakaalis lang po yung aking beloved husband, wala pa pong 1 year noon at kailangan po talaga naming makasurvive dahil wala po kaming pagkukuhanan ng pang-araw-araw po namin. So, andyan po, napakabuti po talaga ng ating po pinakamamahal na po Jesus dahil tinupad niya po yung aking panalangin at diyan po binigyan niya po ako ng pagkakakitaan sa loob lamang po ng bahay. Hindi ko kailangang mag-commute araw-araw. At yung hinihingi ko nga po na sabi ko nga po kahit maliit lang, andyan po na sobra-sobra po yung binigay ng ating po pinakamamahal na po Jesus po sa amin. Praise the Lord. Andyan Hallelujah. din nga po na during pandemic nga po, hindi rin po kami nakaligtas sa mga sintomas nga po ng COVID-19. Andiyan po na ang aking beloved mother dahil 4 nga lang po kami sa bahay. Parang ano nga lang po, studio unit lang po yung aming apartment na may maliit na kwarto. 4 po kami, ang aking beloved mother, ang aking toddler na baby Paul po noon, 3 years old, at ang aking pamangkin na si Brother Michael Amaro. Andiyan nga po na nauna po na nagkaroon ng sintomas ng aking beloved mother. Sabi ko, manalangin, magpurit, magtiwala na hindi yan COVID, isa lamang yan ordinaryong trangkaso. Kaya nagpapasalamat po kami sa mahal na Panginoon Jesus dahil after 2 days, andyan po na pinalakas na po niya yung aking beloved mother. At ganoon din po, pagkasunod po noon, ako po ang sumunod, nawalan po ng... Subalit hindi naman po ako nawalan ng panlasa at pang-amoy. Andyan din po yung mataas po yung lagnat ko. Subalit sabi ko, mahal na Panginoon Jesus, ako lamang po ang may hawak ng quarantine pass. Kailangan kong lumakas dahil hindi po kami makakalabas pare-pareho. At dyan nga po sabi ko, mahal na Panginoon Jesus, that time, schedule na po namin ng paglabas. Sabi ko, mahal na Panginoon Jesus, nahihilo pa ako, pero subalit, kailangan kong mamalengke. Napakaraming sundalo at mga pulis sa labas po ng kalsada dahil malapit nga lang po kami sa highway. Mahilo-hilo pa po ako habang naglalakad. Sabi ko, mahal na Panginoon Jesus, huwag mong hahayaang mahalata or makita nila na nangihina ako. At huwag nawa sanang magkuha po ng temperature sa palengke dahil nga po napaka-strict. Subalit talagang napakabuti po talaga ng mahal na Panginoon Jesus dahil nakauwi po ako ng bahay na hindi po nila ako napapansing nangihina nga po. At kumpleto po yung nabili kong mga pangangailangan po namin. Kaya nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon Jesus dahil after po nun, makauwi ako. After ilang hours, pinagaling na po ako ng tuluyan na ating po pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Diyan nga po na sumunod po ulit ang aking beloved pamangkin. Diyan po nagkatrangkaso, nawalan ng pang-amoy, nawalan ng panlasa.
nagkulong po siya ng kwarto. Sabi ko, wag ka munang lumabas para hindi mahawaan yun nga po yung aking beloved son. Subalit, dyan nga po nangihina bilang tao. Ang dami po niyang iniisip. Sabi, baka ito na yung huling buhay ko, ganyan, mamamatay na ako, ganyan. Tapos nga po sabi ko, magtiwala ka lang, walang imposible sa ating po pinakamamahal na Jesus. After ilang days lang ulit, andyan na tuluyan na kami pinagaling lahat ng ating po pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord, amen. At andyan nga po andyan nga din po yung desire din po namin na bilang mag-asawa na magkaroon po ng sariling bahay kahit maliit nga lang po. Sa sobrang pagdidesire po namin, muntik pa po kaming ma-scam. Sabi ko, iba talaga pag ang plano ng isang tao sa plano ng mahal na Panginoon Jesus, hindi mo talaga, yung plano po ng tao sobrang nakaka-stress na kung iisipin po talaga napaka-imposible magkaroon po kami ng isang bahay kasi nga po, napakalit pa po ng aming ipon. Sabi ko, mahal na Panginoon Jesus, alam mo kung anong desire ng aming mga puso. Kami magtitiwala at magtitiwala sa iyo. Wala nang iba na ibibigay mo sa amin ang aming desire. Andyan nga po, sabi ko, pero higit sa lahat, yung malapit po kami sa banal na gawain, yung hindi po kami mawawala, kahit yung hindi po kami ilalayo. Sabi ko, kaya napakabuti po natin pinamamahal na Jesus dahil hindi ko na nga po ina-expect na dito rin po kami makakapagpatayo sa Pangasinan ng aming ng bahay. Kaya nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil yan nga po, hindi lang po maliit. Binagkalaban niya po kami ng 2-story na bahay. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating Praise the Lord, hallelujah. Jesus. Pinapasalamatan ko rin po dahil sa pag-iingat niya po sa aking beloved husband, kahit nasa malayo po siya. Diyan din po na-experience niya na nawala din po yung kanyang ATM. Subalit, sabi ko, ibabalik yan sa iyo ng mahal na Panginoon Jesus. After a day, may tumawag po sa kanya na yung ATM po niya is nasa company na, pwede na niyang i-claim. Kaya napakabuti po talaga ng ating po pinakamamahal na Jesus dahil hindi niya po kami pinabayaan kahit ano man pong oras yan. Hindi man po karapat-dapat, kaya nagpapasalamat po ako sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pagpapala niya po sa amin, sa financial, material, physical at higit sa spiritual po. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat po sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Lisa Gapas sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na salamat sa ating dakilang Diyos na talagang tapat ang ating dakilang Diyos sa kanyang mga pangako. Ang ating beloved kapatid, mga minamahal, talagang hindi sila pinabayaan ng ating dakilang Diyos. Amen. At maging sa ating buhay, sa bawat isa na talagang napakabuti ng ating dakilang Diyos. Amen. Dahil hindi niya tayo pinapabayaan, lahat ng ating pangangailangan, mga minamahal, ay talagang ipinagkakaloob ng ating dakilang Diyos. Amen. At hanggang sa mga oras na ito, ang ating maipagpasalamat ay taglay-taglay natin ang kalakasan, kalusugan ng ating katawan. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Sander De Los Santos at sundan po siya ng ating beloved sister Corazon Soto. Beloved Children's Choir, please prepare. Hallelujah, praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na pinagsasalamang. Hallelujah, praise the Amen, Lord. praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Doble galang po sa ating beloved Honorable Evangelist Will Distrada Almeida. At atin din pong inaalala ang turot aral po na ating beloved Assistant Pastor Lina si Almeida. At aking din pong binabati ang kanilang mga anak. Mapagpalang umaga po sa inyo pong lahat mga minamahal. Gayun din po sa lahat po ng nanonood ng live webcast sa viewer. Gayun din po sa inyo po mga minamahal. Sa inyo po mga minamahal na kapatiran, sa ating buong beloved elder,
Gayon din po sa ating beloved Sister Vines, gayon din po sa ating ordained preacher, Kuya Bubinir, ako po'y, mga minamahal, ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon bagamat hindi man karapat dapat mga minamahal na tumayo dito sa banal na pulpito mga minamahal, pero karapat dapat lamang na purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Mga minamahal, ako po ay nakakilala sa mahal na Panginoon sa pamamagitan ng TV program lamang mga minamahal. Aking maalala, year 1999 mga minamahal, yun po ay bakasyon. Tapos yun, walang magawa mga minamahal, talagang ang kakalibangan ko lang noon manood ng TV. Hanggang sa mga minamahal, nadaanan ko ang programa ng Jesus Miracle Crusade mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, hindi ko ma-explain sa aking sarili mga minamahal, bagamat mga minamahal, bakit ko yung programa na yun mga minamahal, aking binabalik-balikan mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang hinanap ko ang banal na gawain mga minamahal dito sa banal na dito po sa lugar ng San Carlos mga minamahal. Talagang ako ay mga minamahal, pinagpala mga minamahal na mahanap ang gawain sa dyan lang po sa Mamarla, sa may Lukban mga minamahal. Hanggang sa una kong dalo mga minamahal, talagang ako'y tuwang-tuwa mga minamahal. Una kong dalo, ako'y nagpabautismo agad mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang gawa ng kabataan noon mga minamahal, talagang saglit lang din akong nakadalo mga minamahal. Hanggang sa yan mga minamahal, talagang mga minamahal, ako'y napahiwalay sa banal na gawain mga minamahal. Hanggang sa ako'y nag-college mga minamahal, nandyan na ang mga bisyo mga minamahal na aking natutunan sa pag-iinom mga minamahal. Grabing pag-iinom mga minamahal. Ika nga namin noon, first subject namin mga minamahal, inuman. Hanggang sa kami papasok. Hanggang sa yan mga minamahal, maghanap ng gulo sa loob ng eskwelahan mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang napakagulo mga minamahal. Hindi ko natapos aking pag-aaral gawa ng nandyan sa pag-inom na yan mga minamahal. Hanggang sa ako'y hanggang sa ako yung mga minamahal ay nagtrabaho na mga minamahal, ako ay napunta sa Cavite mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, nandyan mga minamahal, nadagdagan ng aking bisyo mga minamahal. Nung college mga minamahal, nandyan pag-inom, nandyan grabing paggamit ng marijuana mga minamahal. Hanggang sa ako'y nadako sa Cavite mga minamahal, nandyan nadagdagan ng aking bisyo mga minamahal. Nandyan ang pagtitik ng drugs mga minamahal. Halos araw-araw mga minamahal, pagka out ng trabaho, inom, tapos maghanap ng drugs mga minamahal, papasok kinabukasan, wala nang tulog-tulog mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ako ay, mga minamahal, ako ay umuwi dito sa Pangasinan mga minamahal, talagang year 2012 mga minamahal. Hanggang sa akala ko yung bisyo na yan mga minamahal na aking maiwasan na dito mga minamahal sa pag-uwi sa dako ng Pangasinan. Pero mga minamahal, talagang hindi ko maiwasan yung mga minamahal. Talagang grabe pa rin ang pagbibisyo na yan mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, year 2016 mga minamahal, ako'y kinabagan ng mahal na Panginoon mga minamahal na makapanumbalik sa banal na gawain. Mga minamahal, talagang bago ako makapanumbalik sa banal na gawain, nandyan, nagpapaisip ang mahal na Panginoon. Minsan, 2 beses mga minamahal sa isang gabi mga minamahal, ako'y sabog sa drugs mga minamahal. Talagang walang tulog-tulog mga minamahal. Naalala ko ang banal na gawain mga minamahal. Hanggang sa nanonood ako sa YouTube mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, nakapag-decide ako na magbalik loob mga minamahal sa banal na gawain. Hanggang sa una kong sinabi ko sa aking mahal na asawa na may nakilala akong banal na gawain, puntahan mo at ako'y susunod mga minamahal. Ngayon, mga minamahal, pinuntahan niya nung una. Hanggang sa mga minamahal, sumunod ako mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, nandito na sa inyong harapan mga minamahal. Ako'y binago na ng mahal na Panginoon. Yung drugs na yan mga minamahal, napakahirap na tanggalin yan sapagkat kapag nakatik ka na ng drugs mga minamahal, yan ay napakasarap mga minamahal sa feeling mga minamahal, sa damdamin. Ngunit wala nang ibang sasarap pa mga minamahal kapag naramdaman mo ang banal na presensya ng mahal na Panginoon mga minamahal. Narito mga minamahal sa inyong harap, binago na ng mahal na Panginoon mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ganyan din mga minamahal,
ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mga pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Nung ako'y napahiwalay, mga minamahal, talagang hindi ko mabilang-bilang na disgrasya na dumating sa aking buhay. Nandyan, nung ako'y nasa Cavite, mga minamahal, talagang ang bus na aking sinasakyan, nandyan ang nawalan ng preno. Talagang may kabilisan, mga minamahal, nawalan ng preno. Hanggang sa mga minamahal, diniritso niya sa bakanting lote, mga minamahal. Talagang, yan, ramdam ko may doon niya binunggo sa may isang kubo, mga minamahal. Talagang ramdam ko, mga minamahal, na yung mga hallelujah, yung mga bubog talsikan, mga minamahal. Mga minamahal, talagang napakabuti ng mahal na Panginoon Jesus nga. Baka nung time na yan, ako'y napahiwalay, mga minamahal, nandiyan pa rin ang kabahagan ng mahal na Panginoong Jesus, ako'y kanyang inangatan. Gayun din, mga minamahal, sa dakong lugar din yun, mga minamahal, na ulit na naman. Talagang papunta akong trabaho, mga minamahal, talagang biglang may hallelujah, biglang may sumulpo. Ako'y nakasakay sa isang bus, mga minamahal, at biglang may sumulpot na isang truck, mga minamahal. Ako'y nasa harapan, mga minamahal. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Ako'y kanyang iningatan, mga minamahal, sapagkat talagang walang nangyari sa amin. Praise the Lord, mga minamahal, hallelujah. talagang siguro isang hakbang na lang, magbabanggaan, magsasalpukan, mga minamahal. Malamang kung nagsalpukan yun, mga minamahal, ako'y nasa harap. Malamang ako'y nadisgrasya. Pero totoo ang ating Diyos na sinasamba, mga minamahal. Bagamat nung time na yun, ako'y napahiwala, ako'y kanyang pinag-ingatan, mga minamahal. Kaya aking pinupuri ang Diyos na buhay, mga minamahal, na ating sinasamba, sapagkat ako'y kanyang pinag-ingatan. Gayun din, mga minamahal, ako'y naranasan ko rin nung ako'y napahiwalay, mga minamahal, sa banal na gawain. Nandyan, ako'y mag-iinom, lalabas pa, maghanap pa ng ibang pag-iinuman, mga minamahal. Yan, ako'y sumimplang sa gitna ng kalsada, mga minamahal. Aking maalala, mga time na yun, oras ng oras ng uwian yun, mga minamahal. Ang daming sasakyan. Pero mga minamahal, talagang grabe ang Diyos na ating sinasamba, mga minamahal. Ako'y sumimplang sa gitna ng kalsada, mga minamahal. Talagang walang sasakyan, mga minamahal. Kami, puro gusgas lang aming natamo, mga minamahal. Aking pinupuri ang ating pinakamamahal ng Jesus, mga minamahal, sapagkat grabing pag-iingat niya sa akin. Gayun din, mga minamahal, naranasan ko rin, mga minamahal, nung ako'y napaiwalay, talagang may pinuntan ako. Ang motor na aking sinasakyan, mga minamahal, sumalpok sa tricycle, mga minamahal, pero ako'y pinag-ingatan ng pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus, the mga Lord, minamahal. hallelujah. Wala na ako sa banal na gawain, mga minamahal. Gayun din, mga minamahal, naranasan ko rin, mga minamahal, nung time na ako'y napaiwalay, mga minamahal, talagang gawa ng kabataan noon, mga minamahal. Talagang pag-inom, ako'y nakabato ng sasakyan, mga minamahal. Yan ay lumabas, tinutukan ako ng baril, mga minamahal. Pero kahabagan lamang na mahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoong Jesus. Hindi niya hinayaan ako, mga minamahal, na ako'y mapahamak. Gayun din, mga minamahal, talagang naranasan ko rin, mga minamahal, nung ako'y napahiwalay sa banal na gawain, mga minamahal. Talagang nandyan magiinom, tapos maghanap pa ng pagbibilihan ng drugs, mga minamahal. Kami napadako sa dako ng dagupan, mga minamahal. Talagang pagpasok namin sa isang iskinita, mga minamahal, talagang tinutukan kami ng isang sumpak, mga minamahal. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon sa mga minamahal, sapagkat ako'y pinag-ingatan, mga minamahal. Bagamat nung time na yan, wala na ako sa banal na Praise the gawain. Lord. Ngayon, mga minamahal, talagang aking naisipang mga talagang aking pinagdaanan, mga minamahal. Bagamat nung time na ako'y napaiwalay, talagang may purpose pa lang ang pinakamamahal na Panginoon na ako'y tawagin muli, mga minamahal, upang maglingkod sa Kanya, mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, sa Kanyang pag-iingat sa akin, mga minamahal. Kayo din, mga minamahal, masasabi kong ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay napakabuti at totoo, mga minamahal. Sa una dalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Wildy Estrada Almeida. Mga minamahal, naranasan ko nung pandemic, mga minamahal, year 2019, mga minamahal. Isa ako sa nawalan ng trabaho, mga minamahal, sa aking company na aking pinagtatrabuhan, mga minamahal. Hallelujah. Mga minamahal, talagang ako ay nawalan ng isang buwan, mga minamahal, sa aking pinagtatrabuhan. Ang pinapasok muna, mga minamahal, yung kasama ko na kung hindi ako nagkakamali, 4 na taon na siya, mga minamahal. Samantalang ako ay mag-1 taon pa lamang noon, mga minamahal. Mga minamahal, siya po yung pinapasok sa pinagtatrabuhan. Ako po ay na-lay off, mga minamahal, sa madaling salita, mga minamahal. Pero
Sabi ko, totoo ang ating Diyos. Ako'y nagtiwala mga minamahal, isang buwan na wala akong trabaho. Ang ginawa ko lang mga minamahal, dumalo ng dumalo, magpuri mga minamahal sa banal na gawain. Isang araw mga minamahal, may nag-text sa akin mga minamahal, galing sa HR na aking pinagtatrabuhan. Ang sabi mga minamahal, mag-ready ka, sabing ganun mga minamahal. Talagang ako'y nagpasalamat mga minamahal. Sabi ko, thank you ma'am. Hanggang sa mga minamahal, yun, maalala ko ulit mga minamahal, nandito ako sa gawain nun. Hanggang sa ulit mga minamahal, nag-text ulit sila mga minamahal, nandito ako sa gawain nun. Nagpupuri sa mahal na Panginoon, nag-text ulit sila mga minamahal. Ang sabi mga minamahal, pumasok ka na bukas, sabing ganun mga minamahal. Ako'y nabigla mga minamahal sapagkat kung aking isipin, 4 na taon na yung kasama ko kumpara sa aking mag-isang taon. Bali siya yung na-lay off mga minamahal, ako yung binalik mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal, matuto lang tayong magtiwala, magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Lahat ng desire ng ating puso, yan po ay pagkakalob sa ating mga minamahal. Talagang ako'y binalik sa trabaho na yun. Mga minamahal, hanggang sa mga minamahal, talagang andyan mga minamahal, mga COVID na yan, mga minamahal, talagang kami ni-required mga minamahal sa trabaho na yan na magpabaksin mga minamahal. Talagang ako ay nanindigan sa mahal na Panginoong Jesus sa ating pananampalataya na ang Diyos nating na pinaglilingkuran ay buhay, hindi tayo pababayan mga minamahal. Talagang mga minamahal, talagang ni-required na magpabaksin ako. Lahat kami mga minamahal, hanggang sa mga minamahal, talagang nagpabaksin ng mga kasama ko, hanggang sa ako'y hindi nagpabaksin mga minamahal. Hanggang sa pinipilit nila ako na magpabaksin mga minamahal sa aking pinagtatrabaho, hanggang sa aming HR mga minamahal. Sabi, mawawalan daw na ako ng trabaho mga minamahal sapagkat wala akong baksin mga minamahal. Hanggang sa, yun, patuloy mga minamahal na nagtiwala lang ako sa Diyos na ating sinasamba mga minamahal, ang Diyos ni Abraham mga minamahal. Talagang napakabuti mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ako'y talagang ni-required talaga na magpabaksin pero pinaglaban ko aking pananampalataya. Hanggang sa mga minamahal, binigyan ako ng pagkakataon na mga minamahal, pinagtyagaan ko mga minamahal, nagpa-rapid test mga minamahal. Every 2 weeks mga minamahal, nagpapa-rapid ako. Sobrang mahal ang rapid test mga minamahal. Ilang buwan din akong nag-test mga minamahal na gumastos. Talagang nagpa-rapid test ako mga minamahal. Hindi ko mga minamahal talagang kahit na anong pilit nila mga minamahal, talagang sabi nila, nagsasayang daw ako ng pera. Kung nagpa-rapid test na lang ako, hindi na ako gagastos. Pero aking pinaglaban, aking pananampalataya mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal yun, yung una mga minamahal, every first week, kada isang linggo, pinag-rapid ako. Hanggang sa nagtagal, 2 linggo mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang pinipilit nila ako. Kinausap ako ng aking HR, tapos yung coordinator mga minamahal na aking pinagtatrabuhan, sabi, ba't hindi daw ako nagpabaksin? Sabi ko, mga minamahal, nagpatotoo ako mga minamahal, ang Diyos natin ay buhay. Sabi kong ganun, hindi niya ako pababayaan. Sabi kong ganun mga minamahal, talagang hindi nila ako napilit. Hanggang sa ngayon mga minamahal, kaisa-isa ko lang na walang baksin sa aking pinagtatrabaho. Narito pa rin, pinag-ingatan ako ng mahal na Panginoong Jesus simula nung nagka-COVID-19 hanggang sa mga oras na to. Bagamat nasa trabaho ko na madaling malapitan ng na yan, mga minamahal, COVID-19 na yun. Ngunit ni minsan hindi ko naranas ang mga COVID-19 na yun, mga minamahal. Hallelujah. Kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ngayon mga minamahal, hanggang sa oras na to, ako'y nasa aking trabaho, mga minamahal. Ang trabaho na to mga minamahal, dati nung ako'y nawalan din ng trabaho, sabi ko sa mahal na Panginoong Jesus, mga minamahal, siyang magbibigay sa trabaho na to. Kaya mga minamahal, ang trabaho na aking hanggang ngayon mga minamahal, siyang nagbigay. Hanggang sa ngayon, ako'y pinag-ingatan sa trabaho na yan mga minamahal. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na mga minamahal. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan, pagsamba sa ating pinakamamahal na sila mga Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved brother Sander de los Santos sa kanyang buhay at pinagpalang
patotoo at tunay na talagang God is great sa kanyang buhay, maging sa buhay ng bawat isa sa atin. Amen. Praise the Lord. At bago tayo dumako sa susunod na magpasalamat, mga minamahal, ating samahan muna ang ating beloved choir na aawit sa ating dakilang Diyos at inaanyayahan pong muli ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. I want to tell you, love lifted me, love lifted me. When there's nothing could help, love lifted me. I was sinking deep in the sea, far from the peaceful shore, buried deep, stayed within, sinking to rise no more. But the master of the sea heard my despairing cry. From the waters lifted me, now safe am I. I want to tell you, love lifted me, love lifted me. When there's nothing could help, love lifted me. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoon. Isang bagay ang hindi magagawa, hindi magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y pagsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan doon sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoon. Isang bagay ang hindi magagawa, hindi magagawa ng mag-isa. Kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan doon sa buhay na walang hanggan. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan ang ating beloved mga awit, beloved brethren. Let us all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved Children's Choir. Praise the Lord. Hallelujah. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Feeling down and the devil comes around. So make a joyful sound that he cannot ignore. It's an earthly idea, guaranteed to make him flee. Perfect panacea, 7 ways to praise the Lord. Sacrifice the praise. Let your hands be praised. Barak with a quiet voice. Alas, let your soul rejoice. Zaman, play your hymn a song. Tara, you can sing along. Shabbat, shout for joy. The 7 ways to praise the Lord. Congregation gone to sleep. Sermon must have been too deep. Pitiful sights, but at least they're on one accord. Sunday services are very much like any cemetery. When someone ought to tell them 7 ways to praise the Lord. Sacrifice
you're sure to see that you found 100 brand new ways to praise. Come on, and sing. Sacrifice of praise, Yada. Hands be praised, Barak, with a quiet voice. Alan, let your soul rejoice. Come on, play for him a song. Yada, you can sing along. Yada, shout for joy at seven ways to praise the Lord. Yada, sacrifice of praise. Yada, let your hands be praised, Barak, with a quiet voice. Salat, let your soul rejoice. Come on, play for him a song. Salat, you can sing along. Salat, shout for joy that seven ways to praise the Lord. So praise with a quiet voice. Alan, let your soul rejoice. Come on, play for him a song. Tala, you can sing along. Shabbat, shout for joy, the seven ways to praise the Lord. Seven ways to praise the Lord. Shout for joy, that seven ways to praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Something seems too hard to handle, too big to conquer, that's far away to touch. Your dreams begin to shatter. And deep inside you, you're hurting oh so much. That's when it starts. I'm climbing my mountain, step by step. I'm climbing my mountain, day by day. I'm climbing my mountain all the way. I'm climbing my mountain. I'm gonna make it. One step at a time. One step at a time. One step at a time. With Jesus by my side. One step at a time. One step at a time. I'm climbing my mountain. One step
the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating beloved choir. Amen, praise the Lord. Tunay po napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nandiyan minamahal talagang ating mga minamahal na kabataan talagang tinuruan ng Diyos na magpuri. Mangyari din po lamang minamahal kung kayo po may mga chikiting. Isali Diyos sila minamahal. Ipagamit Diyos sila sa mahal na Panginoon bilang mga awit ng children's choir minamahal. Ito yan ay grabing pagpapala po sa atin yung minamahal. Tunay po na sa panahon ng ngayon, talagang napakahirap turuan ng mga bata. Ngunit kung sa kanilang kabataan pa lamang minamahal, sila ay natuturuan, talagang tinuturuan na ng mahal na Panginoon upang magpurit, umawit, yan ay grabing pagpapala po sa atin. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Ang lahat ng kapuriang pagpapasalamat at paglululhati tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. At ako po yan nagpapabot ng dobleng paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. At ganoon din po sa pag-alala sa mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeida, sa kanila pong beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved Honorable Pastor. Ako rin po ay bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, kay Boboy Neer, sa kanila pong mahal na anak, kay Sister Mines Neer, sa ating beloved elders, nakapiling po natin ngayon, sa ating mga minamahal na kapatiran, hallelujah, sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang magandang tanghali po sa inyong lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Patuloy po tayo mahal na makinig ng mga buhay na patotoo na inihanda po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang tunay po na nakapuri-puri ang ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang mga gawa. Manmahal. Makinig po tayo mga ina manmahal dahil talagang yan ay grabing pagpapala ng Diyos. Ang mga bagay na nagpapatotoo dyan manmahal, wala pong binayaran dyan, walang hocus-pocus siya manmahal. Lahat ng mga bagay na ay gawa ng dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal, minamahal, atin na po binibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Corazon Soto. Amen, praise the Lord. At ating po pinaghahanda ang ating beloved youth and singles choir. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pasasalamat at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus po Amen, praise the Lord. lamang. Hallelujah, hallelujah. Dobleng paggalang po sa ating pong beloved pastor, Evangelist Will de Estrada Almeida. Ganon din po sa palagi nating inaalala ang banal aral at turo ng ating pong beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. Sa lahat po ng Almeida family, sa ating mga beloved na pastoral workers, ganon din po sa ating mga elders, sa inyong mga minamahal na kapatiran, magandang tanghali na po sa ating lahat. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus, na ako na naman po ay nabigyan ng pagkakataon upang mapasalamatan muli ang ating dakilang Diyos sa lahat ng ginawa pong kabutihan, mga himala at pagpapala sa aking buhay. Ako po ay nakakilala po sa gawain ito, mga minamahal, ginamit ang karamdaman ng aking mahal na asawa. Andyan po na siya po ay may sakit na diabetes, na ito po ay naging komplikasyon na po, mga minamahal, dahil po andyan po na nasira na po ang kanyang kidney. Ganon din po, mga minamahal, nawalan na rin po siya ng paningin at manas na po ang kanyang buong katawan po, mga minamahal. At sa panahon na yun, mga minamahal, isang kapatiran po ang ginamit ng ating dakilang Diyos upang kami po ay siran po ng mga kabutihan ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Na andyan po na hindi po kami nagdalawang isip, andyan po na nagtiwala agad sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Andyan po tinanggap ng aking mahal na asawa po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Andyan po siya po ay pinalakas po uli at sa kahabagan po ng ating dakilang Praise the Diyos. Lord. Hallelujah. Dinugtugan pa po ang 2 taon ang buhay ng aking mahal na asawa po. Andyan po, mga minamahal, na ito po ay labis-labis ko pong pinapasalamatan sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Praise the Lord. Bagamat andyan po na nasa piling na niya po ang aking mahal na asawa, hindi po hadlang sa akin po na hindi po ako magpatuloy sa aking paglilingkod po dito sa ating banal na gawain, mga minamahal, dahil po
ako rin po ay nakaranas po ng mga himala ng ating pong dakilang Diyos. Dati-dati rin po mga minamahal. Andyan po ang aking mga karamdaman noon. Mayroon po akong sakit na high blood, arthritis at nervyos. Andyan po mga minamahal nung tinanggap ko ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal Praise the nating Lord. Panginoon Hallelujah. Jesus. Sa una dalangin ng ating pong beloved Pastor Evangelist Wildy Estrada Almeida, kabalikat po ng ating pong mga manggagawa, ang aking mga nabanggit po na sakit, ito po ay sa tulong at habag ng ating dakilang Diyos, ako po ay pinagaling ng ating pong Praise the Lord. pinakamamahal Hallelujah. nating Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Pinupurit, pinapasalamatan ko rin po ang ating dakilang Diyos. Hallelujah, na dati-dati rin po, andyan po na magulo din po ang aming buhay noon, mga minamahal. Dahil po, ang aking mahal na asawa po ay talamak po sa bisyo. Andyan po ang magpag-inom ng alak po, mga minamahal, paninigarilyo, at mahilig po sa mga barkada po, mga minamahal noon. Subalit po mga minamahal, napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah, praise the Lord. Dahil po sa patuloy po sa pagdalo dito sa ating banal na gawain, mga minamahal, sa tulong at habag ng ating dakilang Diyos, binago po ang aming buhay, nagkaroon Praise po the ng Lord. kapayapaan Hallelujah. po sa puso't isipan, na ito po ay labis-labis ko pong pinapasalamatan sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Amen. Hesus. Praise the Lord. Pinapasalamatan ko rin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Dati-dati rin po, mayroon po akong 2 anak po na babae po, mga minamahal, na ang kanilang sakit po ay pananakit po ng ulo po, mga minamahal, na hindi lang po pananakit ng normal na ulo po, mga minamahal, dahil po pag sila po ay sinumpong po, mga minamahal, andyan po na talagang wala po silang magawa kundi maghiga po, mga minamahal, sa sobrang sakit. Andyan po, mga minamahal, hindi po sila makagawa ng gawaing bahay. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po na kahit umiinom po sila ng gamot po sa relief po sa sakit ng ulo. Subalit, andyan po na talagang hindi po ito gumagaling po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Dahil ito po ay aking nasaksihan po sa aking mahal na anak na katabi ko po, mga minamahal, na sa ngayon po ay may asawa na po, mga minamahal. Hallelujah. Andyan po natatawagin niya po ako, mga minamahal, pag sinumpong po, mga minamahal, dahil po pasintabi sa mga kumakain po, mga minamahal. Sila po ay may kasama pong pagsusuka po, mga minamahal, at nahihilo po sila, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Subalit, sadyang napakabuti ng ating pong pinakamamahal Praise the nating Lord. Panginoon Hesus. Sa gawain ito, mga minamahal, nagmula nung ako po ay naglingkod dito sa ating banal na gawain. Hallelujah, praise the Lord. Sa kabagan lamang po ng ating dakilang Diyos, ang aking 2 anak po ay pinagaling ng ating pong Praise the Lord. pinakamamahal nating Hallelujah. Panginoon Hesus. Hallelujah. Sa ngayon po, mga minamahal, kung noon po, mga minamahal, madalas po silang sumpungin, baka ngayon, baka 1 beses lang po sa 1 taon. Kaya labis-labis ko pong pinapasalamatan po ang ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Andyan din po, pinapasalamatan ko rin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, dahil po itong nakaraang buwan lamang po, mga minamahal, kami, ang aking mga apo po at ako po, mga minamahal, ay nakaranas po ng trangkaso po, mga minamahal. Dinaanan po kami ng sakit na trangkaso po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At andyan po, mga minamahal, yung aking mahal na apo po, mga minamahal, na yung 3 taon lamang po, mga minamahal. Andyan po na talagang naawa po ako, mga minamahal, dahil po siya po ay sa kalooban ng ating dakilang Diyos, kahit anong gamot po, ayaw po siyang uminom po, mga minamahal. Andyan po na napakataas po ang kanyang lagnat. Hallelujah, praise the Lord. Ayan, dyan po na, hallelujah, sa bilang tao po, mga minamahal, ako rin po ay nakaranas po ng takot po, mga minamahal. Subalit, andyan po ang ating pong dakilang Diyos. Siya po ang sumusuporta sa akin po, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Bibigyan po ako ng kalakasan. Hallelujah, praise the Lord. Dahil po ang aking mahal na apo po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po sa gabi na yun, mga minamahal, napakataas po ng ang kanyang lagnat. At may kasamang panalaki ng tiyan at nagsusuka din po, mga minamahal. Talagang
Hallelujah, hindi ko alam kung anong aking gagawin. Subalit, ipinaisip ng ating dakilang Diyos po mga minamahal. Andiyan po na binuksan ko po ang aking cellphone. Hallelujah, praise the Lord. At nanood po ako ng banal na gawain, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Andiyan din po sa mga mapapuring awitin mo, mga minamahal. Magdamag po yan, mga minamahal. Hindi ko tinulugan po ang aking mahal na apo dahil po hindi po siya makatulog po, mga minamahal. Ganun lamang po ang pinaisip ng ating dakilang Diyos na aking gagawin po, mga minamahal. At kinakasa-out ko po ang kanyang karamdaman. Andyan po ng replates na nilalagay ko po sa kanyang unan po, mga minamahal. Sadyang napakabuti ng ating pong dakilang Diyos. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Andyan po na bigla na lamang po, mga minamahal, na nagkaroon ng kaginhawaan po ang aking mahal na po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Labis-labis ko pong pinapasalamatan ang ating dakilang Diyos sa mga pagsubok na aking nararanasan po, mga minamahal, na andyan po ang kalakasan na ipinagkakalob ng ating dakilang Diyos sa akin. Hallelujah. Bagaman may makapagkukulang po, mga minamahal, andyan po na napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah, praise the Lord. Dalawa po rin po kami nagkaroon ng trangkaso. Ganon din po sa aking mahal na po at ako rin po, mga minamahal. Subalit, napakabuti ng ating dakilang Diyos dahil po alam niya po na walang mag-aalaga po sa aking mga apo. Kaya ako rin po ay, hallelujah, praise the Lord, na hindi rin po nakainom ng gamot po, mga minamahal. Nagpuri, nanalangin po ako, mga minamahal. Nagsisi po ako, hallelujah, praise the Lord. Andyan po ang kalooban ng ating dakilang Diyos. Napakabuti ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Dahil po sa kabagan lamang po ng ating dakilang Diyos, ako po ay bigla na lamang pong pinagaling ng ating pong pinakamamahal Praise the Lord. nating Hallelujah, Panginoon Hesus. hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa aking mahal na apo na yung 9 years old po, mga minamahal. Nagkaroon din po siya ng lagnat at ubot sipon. Ganon din po, mga minamahal, na hindi rin po siya nakainom ng gamot. Hallelujah, praise the Lord. Siya rin po ay pinagaling ng ating pong pinakamamahal Praise the nating Lord. Panginoon Hallelujah. Hesus. Maraming salamat sa ating pong dakilang Diyos, sa lahat po ng mga pagpapala po na aming natatanggap, pagpapala pong pinansyal, material, physical, higit po ang pagpapala pong espiritual, ang lahat ng kapurihan, pagdadakila, pasasalamat, tanging sa ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus po lamang. Amen, praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Corazon Soto sa pinagpalang buhay na patutungan. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng Diyos. Hallelujah. Sa nating nasumpungan sa ministeryong ito, sa unang dalangin natin, beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, at minamahal, talagang grabing kapayapaan, grabe mga bisyo, mga karamdaman, minamahal, na pagpapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil turo ng ating beloved Honorable Pastor, talagang manampalataya at magtiwala sa Diyos. Hallelujah. Bawat Kristiyano, minamahal, ay binigyan ng Diyos ng kapangyarihan na yurakan ang gawa ng mga ng kaaway, minamahal, na ang gawa ng mga serpente, mga alakdan na problema, mga karamdaman, minamahal. Talagang i-exercise lamang natin ang ating faith. Ang Diyos natin pinaglilingkuran ay buhay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay minamahal sa ministeryong ito. Talagang grabing pagpapala, minamahal, grabing pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Huwag lamang tayo matakot, manampalataya at magtiwala sa ating dakilang Diyos. Sabi man natin pinakamamahal Panginoon, sino man magtiwala sa Kanya, kailanman ay hindi mapapahiya. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating beloved youth choir, tayo tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, magpuri katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, magpuri katulad ni David. Magpuri sa Diyos, magpuri sa Diyos, magpuri katulad ni David. Magpuri sa Diyos, magpuri sa Diyos, magpuri katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, magpuri katulad ni David. Espiritu ng Diyos nasa puso ko, magpuri katulad ni David. Magpuri sa Diyos, magpuri sa Diyos, magpuri katulad
Katerman mahal, tayo sumabay sa makalangit na awitin na dadalhin ng ating beloved choir. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved Youth and Singles Choir. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah.
to you and know you listen. And when I'm scared, I know that you were always there. Your presence, Lord, I feel your comfort. That's why I know that I can come to you in prayer. It's in the stillness that you touch me and show me just how much you care. And as my heart fills with your wonder, I know that you were always there. Always there. You are always there. And your love will never cease. You fill me with your peace. You are always there. You are always there. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. You are always there. When I come to you in prayer, I know that you are always there. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. There are times that I
Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Yung malakas na palakpak para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Talagang ating pinakamamahal Panginoon hindi nagkakait ng mabubuting bagay. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At patuloy na po tayo minamahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Hallelujah. At sa ating mga minamahal na mga bisita, kung meron man po tayong mga minamahal na bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ito po yung pinangunahan po ng ating beloved Honorable Pastor Valdestrada Almeida. Hallelujah. Tunay manamahal talagang napakapalad niyo po manamahal na kung naparito manamahal. Ito isang grabing pagpapalang nagmumula sa Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Romeo Cachillar. Amen. Praise the Lord. Cachillar po. Amen. At mangyari po lamang minamahal, maging sa mga pagpatotoo po ng ating mga minamahal na kapatid. Talagang pag nakakapuntos po ang ating pinakamamahal na Panginoon, huwag po nating ipagkait yung ating mga palakpak minamahal. Tayo po hindi pumapalakpak sa tao, kundi sa dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagsamba ay tanging napapanulan po sa mahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At ako po ay dobling paggalang po sa ating beloved Pastor Valdestrada Almeida at hindi po malilimutan na turo at aral ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida at sa mga beloved children, Almeida family, at sa inyo rin mga minamahal. At ako po ay nagpapaabot ng bati sa ating ordained preacher at kanyang daughter po. Ako po ito po ay mapagpalang tanghali na po sa ating lahat mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Muli, ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at nandito muli ako at maipahayag ang kadakilaan, ginintuan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Muli, mga minamahal, aking sasariwain po ang kadakilaan at pagpapala ng ating mahal na Panginoon Jesus po sa aking buhay, mga minamahal. Mga minamahal, alam niyo po mga minamahal noon po, mga minamahal sa hirap ng buhay, ang aming buhay, mga minamahal. At ako po ay noon, mga minamahal, wala po akong trabaho, mga minamahal. Subalit nung ako po ay nakipagsapalaran sa Manila, mga minamahal, at ako ay nanalangin sa mahal na Panginoon Jesus na mapagkalooban po sana ng opportunity na makatulong po at mayangat ang buhay ng aking mga pamilya, mga minamahal. Ngunit nandyan po ang tugon ng ating mahal na Panginoon Jesus. Diningin niya po ang aking panalangin, mga minamahal. Nung ako po ay nakapag-apply, nakapunta sa Maynila, mga minamahal, kami po ay 300 person na nag-apply bilang chief, mga minamahal, sa ibang bansa, sa Dubai, mga minamahal. Ang inyong amang lingkod, mga minamahal, ay isang mapalad po na napili ng employer, mga minamahal. 4 lang po kami na napili, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya ako'y napupurit ng papasalamat, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ay hanggang sa alis ko po, mga minamahal, hanggang ako po ay nakarating ng ibang bansa, mga minamahal. Nandiyan po ang presensya at pag-iingat ng ating mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya ako'y napupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ay pinagkalob niya opportunity na yan. Hindi ako pinabayahan, mga minamahal, hanggang ako'y nandun sa ibang bansa, mga minamahal. Ngunit andyan pa rin ang presensya na mahal na Panginoon Jesus. Ngunit patuloy po ako nagtatrabaho, mga minamahal, nakasama ang ating mahal na Panginoon Jesus na gumagabay sa atin sa araw-araw, mga minamahal, na pag-iingat niya sa akin sa araw-araw, mga minamahal. Ngunit may isang taon na dumako, mga minamahal, nung napasama po ako sa mga sanlibutan, mga gawaing sanlibutan, mga minamahal. Nandiyan po na ang iyong amang lingkod, mga minamahal, ay napasama sa nanlamig, mga minamahal. Nanlamig, mga minamahal. Nandiyan po yung mga tukso, nandiyan po yung mga alak, mga minamahal.
Nandyan po yung mga sanlibutan gawain, pangumura, mga minamahal, ay nagawa po ng iyong amang lingkod, mga minamahal. Bagamat, yan po, mga minamahal, isang taon po ako hanggang 2 taon po ako nagtatrabaho doon, mga minamahal. Yan po ay may dumating yung COVID-19, mga minamahal, hanggang ako ay pinalo ng mahal na Panginoon Jesus. Ako po ay natamaan ng COVID-19 doon sa dako ng ibang bansa, mga minamahal, sa Dubai. Yun, mga minamahal, nandiyan po na hirap po ako makahinga. Noong una, hindi ko pa po alam na yan po ay COVID-19 na po, mga minamahal. Ang alam ko ay simpleng karamdaman lang po, mga minamahal. Hanggang sa mga 2 araw, mga minamahal, na nandyan na po na nanghihina na po ako, hindi ako makahinga, na hindi ako makatulog, mga minamahal. Hindi ako makatulog, wala yung panglasa, ubo, nandyan po lahat, mga minamahal, yung sakit, karamdaman, mga minamahal. Hanggang sa isang araw po, ang iyong amang lingkod ay pumunta mag-isa sa hospital, mga minamahal. Ako po ay nagpa-check up. Yun nga po, mga minamahal, ay positive po ako sa COVID-19. At yan po, mga minamahal, ay dinala na po ako. Sumirinder na po ako kaagad. Kasi sa Dubai po, mga minamahal, ay may rules po sila pag ikaw ay positive sa COVID-19, mga minamahal, lahat po yan ay close po yung buong apartment nyo, mga minamahal. Kaya ako na po mismo pumunta doon. Subalit ang iyong mga lingkod, mga minamahal, nung ako ay nagpunta doon, mga minamahal, ang daming gamot na binigay sa akin, napagtik ako ng mga gamot, na pansamantala lang po, nakagalingan. Ngunit nandiyan po, ang presensya ng mahal na Panginoon Jesus, hindi niya ako pinabayaan, mga minamahal. Ako po ay nagpurit, nanalangin nung ako ay nasa evacuation, mga minamahal. Ako'y nagpurit, lumuhod, tiniklop ko ang aking tuhod sa mahal na Panginoon Jesus, humingi ng kapatawaran sa Kanya, mga minamahal. Na sana po pagalingin niya po ako at panumbalikin ang aking lakas, mga minamahal. Ngunit sa 4 na araw ko, 5 araw, mga minamahal, na nandun po ako sa evacuation center na po na yan, mga minamahal. Nandyan po ang pagpupuri at patuloy na pagdarasal sa ating mahal na Panginoon Jesus. Hindi niya ako pinapabayaan, mga minamahal. Hanggang 5 araw, mga minamahal, pinagaling na po ako ng mahal na Panginoon Praise Jesus. the Lord. Hallelujah, hallelujah. Kaya lahat ng pagpupuri sa ating ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nung ako po ay nakauwi na ng aming apartment, mga minamahal, nagtataka po yung mga kasamaan ko sa bahay, bakit saglit lang po ako gumaling. Sabi ko, tayo'y manalangin sa mahal na Panginoon Jesus, hindi tayo pababayaan. Kaya sabi Praise the ko, Lord. Hallelujah. kasi yung mga kasamahan namin doon, mga minamahal, lagi po silang nagpa-positive, mga minamahal. Punit ang iyong amang lingkod, 2 tik na swab test sa akin, mga minamahal, sa kahabagan ng mahal na Panginoon Jesus. Mga minamahal, yun ay puro negative, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya, yun po, mga minamahal, ay nagtataka po sila sa akin kasi may 10 days, 15 days hanggang 30 days nandun po yung mga kasamahan ko, mga minamahal. Hanggang sa aking trabaho, mga minamahal, nagtataka rin po yung head chef namin kasi bakit ang bilis ko raw makarecover. Ang bilis ko daw makarecover, gumaling agad ako. Sabi ko, ako po ay nagpurit na nanalangin sa mahal na Panginoon. At yun nga, mga minamahal, nung gumaling na po ako ng lubusan, mga minamahal, kinumagahan nun, ako po ay pumasok na sa trabaho, mga minamahal. At yun na patuloy at ako ay nagpurit, nanalangin sa mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Yun nga, nung tinawag na ako ng mahal na Panginoon Jesus para maglingkod sa Kanya, magpuri sa Kanya, mahal na Panginoon, sa ating mahal na Panginoon Jesus, ako po ay nanalangin muli sa Kanya nung maalala ko way back 2019, mga minamahal. Ako po ay nanalangin sa ating mahal na Panginoon Jesus na itaas niya ako sa aming trabaho para bilang ipromote, mga minamahal. Ako ay lumuhod muli sa ating mahal na Panginoon at nagpuri. Mga minamahal, wala pang 2 weeks, mga minamahal, na ako ay nanalangin. Yan po ay instant, pinagkaloob ng ating Praise mahal the na Lord. Panginoon Hallelujah, Jesus. hallelujah. Kaya ako nagpupurit, nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Bagamat ang iyong amang lingkod, bilang tao, mga minamahal, may mga tao talaga na naiinggit, mga minamahal. Kaya nandyan po yung inggit sa amin, walang kapayapaan
sa aming trabaho, mga minamahal. Kasi nandiyan yung mga kasamahan ko, mga minamahal, hindi po sa pagbabasa kanila, mga minamahal, hindi po maalis talaga bilang tao na may ganyan, mga minamahal. Ang iyong mga amang lingkod ay baguhan lang lamang po, pero ako'y tinaas ng mahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Yan po, ako'y nanalangin muli. Kung dito po talaga ang aking magandang opportunity, mahal na Panginoon Jesus, ipagpatuloy mo ako, mahal na Panginoon Jesus, Lord God. Pero kung mahal na Panginoon Jesus, Lord God, kung hindi ang kalooban mo po, mahal na Panginoon Jesus, at yung plano, mahal na Panginoon Jesus ang masusunod. Kaya kung saan mo man ako dalhin, mahal na Panginoon Jesus, yan po ay aking dapat tatanggapin, karapat dapat na aking tatanggapin, mahal na Panginoon Jesus. Yun, minamahal, nung sa dami ng ganon, minamahal, this coming 2023, minamahal, ay, yun nga, ako na po ay napauwi, nag-resign na po kasi, yun nga, hindi po maiwasan yung mga inggit, pag-aaway, hindi ko na po nakakagawa bilang yung amang lingkod, nakakagawa na rin po ng nakapagsalita ng hindi maganda, hindi nais sa ating Diyos. Kaya ang sinunod ko na lang po ay yung ang plano ng Diyos sa akin para makauwi dito. Kaya yun nga, minamahal. Hanggang ako po ay nakauwi noong March 9, mga minamahal dito sa Pilipinas, at yan po ang presensya ng Diyos at pag-iingat ng Diyos. Nakauwi po ako ng maluhati at yan po ang pinagkaloob niya sa akin, mga minamahal. Ako po ay muli nanalangin sa ating mahal na Panginoon Jesus para bigyan po muli ng opportunity dito sa Pilipinas, mga minamahal. Ngunit tinugon muli ng aking panalangin ng ating mahal na Panginoon Jesus, Lord God. Praise the Lord. Hallelujah. Pinagkalooban po kami ng aking beloved wife na malit na negosyo sa dako ng Bayambang, mga minamahal. Meron po kami kainan na maliit doon, mga minamahal. At pinagkalooban din po kami ng mahal na Panginoon Jesus ng backyard farming, mga minamahal. Meron po kami Praise the palisdaan sa likod, mga minamahal. Yan po ay pinagkaloob ng mahal na Panginoon Jesus, Lord God. Praise Praise the the Lord. Lord. Hallelujah. Kaya pinupurit, sinasamba ko ang mahal na Panginoon Jesus sa lahat ng niya na kahabagan niya na pinagkaloob sa amin, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, aking sasariwain lang po, mga minamahal. Nung ako po ay nakauwi, mga minamahal, nandiyan po na ginawang instrumento ang mahal na Panginoon Diyos, ang aking beloved wife. Mga minamahal, kasi lagi siyang nagpupuri, mga minamahal, na minsan nag-overnight siya sa amin, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, ako po ay sa madaling salita, mga minamahal, sa madaling salita, mga minamahal, ang iyong amang lingkod, mga minamahal, ay nung hindi pa nakakakilala sa mahal na Panginoong Jesus, napakagulo po ng aking buhay, walang kapayapaan ang aking buhay, pag-iisip, mga minamahal. Nandiyan po ang pagmumura, nandiyan po ang aksidente, mga minamahal. Nung ako po ay na-aksidente, mga minamahal, dyan sa dako ng dagupan, nandiyan pa rin po ang pananakit ng aking likod, mga minamahal. Hanggang lumalamig, mga minamahal, yan pa rin po ang aking nararamdaman, mga minamahal. Ngunit nung ako ay nabautismohan, mga minamahal, sa tubig sa pangalan ng ating mahal na Panginoon Jesus, instant po pinagaling ng mahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon Jesus. Muli sasariwain ko po ang nangyari sa aking beloved wife nung siya po ay sinumpong, mga minamahal, ng hika, mga minamahal. Ay yan, nandyan po, nahirap siyang makatulog, makahinga, puro ubo, mga minamahal. Hanggang nandako ng 11:30, mga minamahal, ng gabi, mga minamahal. Yan po, patuloy pa rin. Ako'y naawa sa aking beloved wife na patuloy pa rin ang kanyang ubo. Hanggang ako ay ginising niya, mga minamahal, kasi oras na yan ay nakatulog na po ako. Ang iyong amang lingkod, mga minamahal, ay ginising niya po ako. At sabi niya po ay bumili po ako ng gamot. Subalit, ang iyong amang lingkod bilang anak ng Diyos at nananampalataya sa Kanya, mga minamahal, ako'y nanalangin. Nireview ko ang aking asawa na hindi makatulog. Hirap sa paghihinga, ubo, mga minamahal. Nung nireview ko siya, mga minamahal, at ako'y nanalangin. At sa unang dalangin na ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, ay aking sinasaway itong demonyo ng hika ng aking asawa. Mga minamahal, instant, pinagaling ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Kaya pinupurit, sinasamba ko ang aking mahal na Panginoon Jesus.
Yan, mga minamahal, sasariwain ko muli ang nangyari sa sa aming beloved sister ng aking asawa, mga minamahal. Nandyan muli ang paghihimala na pinakita ng aking mahal na Panginoon Hesus. Mga minamahal, nung October 8, mga minamahal, nung kabuhanan ng beloved sister namin sa Dako ng Dagupan, mga minamahal. Nandyan po kami ay Miyerkules, mga minamahal, ako'y dumalo sa gawain dito sa Street San Carlos, mga minamahal. At ang aking asawa ay nandun sa Bayambang, mga minamahal, kasi nandun po yung kanyang beloved sister na hirap po siyang makapanganak, mga minamahal. Diyan na po na kanyang paghihirap, sakit, mga minamahal, na gusto na niya magpa-CS, mga minamahal, operahan, mga minamahal. Ngunit, nung ako po ay nakatapos magpuri dito, mga minamahal, nandun po ako. Tapos sabi ng aking beloved wife, sabi niya, pupunta uli ako doon sa Bayambang kasi hirap na si Angela, beloved sister namin na makapanganak. Kasi kaninang madaling araw pa nag-labor, so gusto na niyang magpa-CS, mga minamahal. Ngunit sabi niya sa akin, ipanalangin natin ang aking beloved sister para may deliver niya ng normal ang kanyang baby. So yun po ang ginawa namin, mga minamahal. Kami po ay lumuhod, nanalangin sa mahal na Panginoon Hesus, sa unang dalangin na aming Pastor Westada Almeida. Ako po ay nagsisisi, Panginoon. At sana po, Panginoon, dinggin mo ang aking panalangin na sana po ay makapanganak ng normal ang aming beloved sister. Abutin mo ng iyong kamay, mahal na Panginoon Hesus, at kapangyarihan. Paanakin mo siya ng normal, mga minamahal. Wala pang 5 minutes, mga minamahal, bumaba yung aking beloved wife para tignan po yung cellphone. Naka-receive po siya ng text message, mga minamahal, ang aking wife. So, ang sabi doon, nanganak na ang ating beloved sister. Ganon ang kadakilaan na mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya, ang pinakamataas at pagpupuri, ang pagdadakil at pasasalamat ay sa ating mahal na Panginoon. Jesus po lang. Palakpakan po natin Praise pinakamamahal God. na Panginoon. Let's go and praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po, mahal na kapatid, sa ating beloved Brother Romeo Cachillas. Pinagpalang buhay na patutongin. Hallelujah. Tunay ang ating Diyos na napakabuti. Mahal, napakaraming himala at pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Ngunit kung sa gitna ng pagkatawag sa atin at ating pinakamamahal na Panginoon, nandun man mahal na talagang gagawa pa tayo ng hindi ayon sa kalooban ng Diyos. Yung makihalubilo tayo mahal sa mga gawaing hindi ka nais-nais. Ngunit talagang hindi na nais ng Diyos yun dahil sa grabing pag-ibig ng Diyos sa atin, nais niya tayo magmana ng buhay na walang hanggan. Kaya nagkakaroon ng paalala ng mahal. Dahil sabi nga po ng banal na kasulatan, dito po sa may aklat ng Ikalawang Kronika, Kapitulo 7, versikulo 14, dito po sinasabi, kung ang aking bayan na tinawag sa pamamagitan ng aking pangalan ay magpakumbaba at dumalangin at hanapin ang aking muka at talikuran ang kanilang masamang lakad, akin ngang didinggin sa langit at ipapatawad ko ang kanilang kasalanan at pagagalingin ko ang kanilang lupain. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay minamahal, magamat nandun na gano'n mga pangyayari minamahal. Ngunit ang ating Diyos handang magpatawad lagi sa atin. Ganyan tayo kamahal ng ating pinakamamahal na Panginoon na patuloy na pumapatnubay sa atin. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na pato. Sa huli na po magbabahagi ng buhay na patotoo, atin na po pinagkakalob sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister, Ami Sol. Amen, praise the Lord. Ating pong pinaghahandang ang ating beloved finest choir. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, ay nauro lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Amen, Lord. praise the Lord. Hallelujah. Bumabati po ako sa ating beloved honorable pastor, Wildy Almeida, sa turot aral din ng ating beloved assistant pastor, Lina Almeida, sa ating po sa kanila pong mga beloved Almeida's children. Praise the Lord. Hallelujah. Sa ating pong beloved Ordained preachers, sa inyo pong lahat, mga minamahal, sa ating mga beloved workers. Praise the Lord. Hallelujah. Sa mga manunugtog. Hallelujah.
sa ating pong mga beloved brethren. Praise the Lord. Hallelujah. Magandang tanghali po. Praise the Lord po. Yan Praise ang the ating Lord. pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na muli. Na dinako po kami dito. Praise the Lord. Bali, 2 beses na po ako dito nakadalaw. Praise the Lord. Hallelujah. Galing pa po kami ng Cavite, 13 Martires City. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga nakarambuan po, mga minamahal. Nandiyan nga po, tunay nga po, kay buti ng mahal na Panginoon. Galing po din kami ng Kalibo, Aklan. Hallelujah. Ng Rojas City, ng Iloilo. Praise the Lord. Hallelujah. Bago po kami napunta dito, praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nandiyan sa kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ginamit po din kami ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa paghahayo, mga minamahal, ang aking beloved husband. Hallelujah. Salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Alam po niyo kay buti ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa mga himala nangyari po sa aming buhay, i-share ko po sa inyo mga minamahal. At nung pong di pa po kami nakakalala dito sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, nandiyan po, lipos po kami nagkaramdaman. Ang aking beloved husband may sakit sa puso, high blood, diabetes, acute ulcer, mga minamahal, hallelujah. Nagpahirap sa akin yung anemic ko, mga minamahal, pag ako po nagkakaroon ng monthly period. Tunay nga po, mga minamahal, na nagpapasara po yung balat ko, mga minamahal. Hallelujah, may anak po din akong may asthma, mga minamahal. Nandiyan po na talagang lagi kami sa ospital, sa mga abularyo noon, mga minamahal, ngunit walang kagalingan. Pero kung nakilala ko ang ating pinakamamahal pa Jesus dito, mga minamahal sa gawain na ito ng Jesus Miracle Crusade, kami po bautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal pa Jesus. Kami isa ta pinagaling ng ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah, Praise the Lord. Hallelujah. Year 2000, mga minamahal na nangyari sa akin. Nagbuntis po ako, hallelujah, ng 5 months, mga minamahal. Akala ko po noon tayo pong yung mga minamahal, okay ang pagbubuntis ko. Hallelujah, nandiyan po mga minamahal. Bigla pong mga minamahal, lumit yung tiyan ko, mga minamahal. Yung po pala mga minamahal. Yung baby ko sa tiyan ko, patay na mga minamahal. Bali, 4 months, mga minamahal. Hallelujah, umabot to ng 5 months, 6, 7, 8, 9. Hallelujah, na buwan, mga minamahal. Pero nandiyan ang ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Kay buti ng ating pinakamamahal na Panginoon, dahil tayo po niya mga minamahal. Ako po'y namamagana, namanasa po ko. Nandiyan na po, nalalaso na ako, mga minamahal. Pero nandiyan na ating pinakamamahal na Panginoon, normal po, mga minamahal. Hallelujah, yung pakiramdam ko. Nandiyan po, nakakatrabaho ko sa bahay, nakakabiyaya ako dahil nagdinegosyo po ako ng time pong yung mga minamahal. Nandiyan po din mga minamahal na hallelujah, na inuubo na ako. Hallelujah, na iluluwa ko na yung lason, mga minamahal. Hallelujah, nandiyan po din mga minamahal. Hallelujah. Pag kinukurot ko yung balat ko, mga minamahal, manhid na, wala na pong pakiramdam, mga minamahal. Tunay nga po, nandiyan na talagang nalalason na ako, manas na yung katawan ko, pero gabing himala ng ating pinakamamahal, Panginoon Jesus. Hindi po ako nagpa-check up, walang doktor, mga minamahal. Sa bahay lang po ako, nandiyan po, mga minamahal, na nanalangin po ako, nagpupuri, dumadalo sa banal gawain po, mga minamahal ng ating pinakamamahal, Panginoon Jesus. Eksakto po, mga 9 months, mga minamahal, tunay nga po, mga minamahal. Ako po nag-labor po, mga minamahal. Nung ako po nag-labor na 9 months po, mga minamahal, tunay nga po nanganak ako ng maluwati. Sa pangalan ng ating pinakamamahal, Panginoon Jesus, sa bahay lang po ko, mga minamahal. Nung ako po'y nanganak na, mga minamahal, nandiyan po, pag-upo ko sa sopa, mga minamahal, akala ko okay na po ko. Dahil dumating na po yung beloved mother ko, mga minamahal, saka po yung beloved brother ko, mga minamahal. Nandiyan po, mga minamahal, sa aking pag-upo, mga minamahal, yung po pala, mga minamahal, nagbi-bleeding na po ko, hindi na po tumitigil yung dugo ko, mga minamahal, dagad-dagad po yan, mga minamahal. Nandiyan po din, mga minamahal, na, hallelujah. Nung ano po, mga minamahal, nakakamdaman ko na humiwalay na po yung kaluluwa ko, mga minamahal, dahil nangihina na po ko. Hindi ko na halos may taas yung kamay ko. Talaga po nalalabo ng paningin ko, nawawala na po ko ng pandinig, mga minamahal. Nandiyan po sa panghihina ng katawan ko, mga minamahal. Naisip ko, humingi po ako ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus.
Pag ikaw po pala kukunin ng mahal na Panginoong Jesus, wala kang maiisip, kahit anak mo, asawa mo, hindi maiisip. Ang naisip ko, ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, nado po mga minamahal. Hallelujah, nung humingi po ako ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nandiyan po, namatay po ako mga minamahal. Isang oras po ako may namatay mga minamahal. Hallelujah, alam po nyo, humingi po ng baka prayer ang aking beloved husband. Sa ating beloved Honorable Pastor Wilde Almeida, the prophet, our loving God, talaga sugo ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam po ninyo, mga minamahal, tunay nga po, mga minamahal, muli ako binuhay ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Noon tayo po yung mga minamahal, pumunta po sa bahay namin yung kinakapatid ko, doktor. Sabi niya, kailangan po daw ako dalhin sa ospital dahil sasalinan po ako ng dugo. Mga minamahal, hallelujah, sabi ko sa kinakapatid ko, doktor, sabi ko, huwag mo ko salinan ng dugo. Bahala malapag naman sa akin magsali ng dugo, hallelujah. Noon tayo po yung mga minamahal, hallelujah. Talaga pong nanampalataya ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Ni kutsara, hindi ko na po mahawakan. Nandun na lang po ako, nakahiga po ako. Mga minamahal, nandiyan po mga pag-uusig ng kapitbahay namin, hallelujah. Nasabi po, nagpapakamatay na po daw ako, bakit ayaw ko po daw pumunta ng ospital, mga minamahal. Pero sabi ko sa kanila, tunay ang Diyos namin, siya ang makapangyarihan. Siya ang dakilang manggagamot, hallelujah. Nung time po yun, sabi sa akin, hindi ako makaka-recover 1 buwan, 2 buwan, 3 buwan, mga minamahal. Dahil nga po, talaga puti-puti po yung katawan ko, mga minamahal, dahil naubusan nga po ko ng dugo, mga minamahal. Hallelujah, naandyan po, mga minamahal, hallelujah. Himala ng mahal na Panginoong Jesus, hallelujah. 1 month, mga minamahal, muling binalikan dati kong dugo, mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Pinalakas ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal Praise na the Panginoong Lord, Jesus, hallelujah, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At pinasasalamatan ko po din ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. 2010, mga minamahal nangyari sa aking beloved daughter, mga minamahal. Hallelujah. Naandyan po mga minamahal, lagnat po mga minamahal. Akala ko po simpleng lagnat, mga minamahal. Hanggang sa umabot po ito ng 1 week, mga minamahal. Hallelujah. Sa 1 week po yung mga minamahal, kahit na ilehans ko, mga minamahal, pumupunta yung ating beloved manggagawa sa bahay namin para ilehans ang aking beloved anak, hindi po gumagaling. Noong tayo po yung mga minamahal, may hiniling po pala sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Na tayo po mga minamahal, yung katawan po ng aking beloved anak, umpisa po sa daliri, mga paa niya hanggang sa kamay niya, mga minamahal. Ito po'y lumalaki, umabot po sa tuhod, lumaki na po yung tuhod niya, yung kamay niya, mga asiko, lumaki na po. Mga minamahal, hanggang namanasa po yung katawan niya, umabot na po ito sa mukha, mga minamahal. Hallelujah, binigyan po ko ng wisdom ng mahal na Panginoong Jesus, dinala ko po ito sa pastoral house. Mga minamahal, hallelujah. Ito po yung nangyari sa Cavite, mga minamahal, sa Trece, Cavite, mga minamahal. Yun po yung ginawa namin parang hospital, yung po pastoral house, mga minamahal. Stay po kami doon ng aking beloved anak, mga minamahal. Hallelujah. That time po, mga minamahal, hallelujah. Hindi na po kumikilos ang aking mala anak, bali, kamay na lang po, yung mga daliri niya kumikilos sa aking eyeball niya, mga minamahal sa mata, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal. Hallelujah. Pag yan po'y binubuhat mo, mga minamahal, sumasakit po yung katawan niya kasi po yung balat niya, madampi mo lang, mga minamahal. Grabe ang sakit, mga minamahal. Napakataas ang lagnat, mga minamahal, hindi bumababa, mga minamahal. Nagkaroon pa siya ng monthly period, mga minamahal. Grabing hirap ng aking mahal na anak po niya, mga minamahal. Hallelujah, hanggang siya po'y nabulag, mga minamahal. 2 weeks, mga minamahal, nabulag po yan, mga minamahal. Hallelujah. Tapos po nung tayo po sabi niya, mama, wala siyang makita. Ako po'y binigyan ng wisdom ng mahal pa nung nilehans ko po ito sa unang panalangin, minamahal na pastor. At muli po mga minamahal, nakakita siya. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Noon tayo po yung mga minamahal at talaga pong hindi laging ang anak ko makalakad, mga minamahal, dahil nalumpo na po siya, mga minamahal, dahil sa magangan ng kanyang paa, mga minamahal, yung katawan niya. Nalumpo po ito, hallelujah. Hallelujah. Alam po niya, umabot ito ng 1 month, mga minamahal, na hindi na po niya kaya hanggang umabot to sa puso niya, mga minamahal, na magana po puso niya.
Siya po'y nagpapaalam na po, mga minamahal, na hindi na po niya kaya, mga minamahal. Pero tunay ang ating Diyos sa pinaglilingkuran, hallelujah. Right, Hindi ko po ito pina-check up, walang doktor, mga minamahal. Bagkus ako pinanampalatay sa ating pinakamamahal pa Jesus. Fasting and prayer po ako, mga minamahal. Bagamat dyan nag-aalaga ako ng anak na may sakit, mga minamahal. Hallelujah. Alam po niyo, may hiningi ang mahal na Panginoon. Hiningi ang aking mana anak na bilang manggagawa, mga minamahal. Tunay nga po, nung ako po nanalangin, madaling araw po yun, mga minamahal. Hallelujah. Alas 2 po, mga minamahal. Nadalangin ako sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Alam po ninyo talaga, binaw ko to sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Alam po ninyo, nung binaw ko to sa mahal na Panginoon, kinabukasan, mga minamahal, umaga po, mga minamahal. Unti-unti bumaba yung lagdat ang aking mahal na anak. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah po, ikaw, mahal na Panginoon. Dado po, mga minamahal. Sa 5 araw yung mga minamahal, humupa ang maga ng katawan ng aking minamahal na Praise anak. the Lord. Hallelujah po yung mahal na Panginoon. Hallelujah. Tapos po, mga minamahal, nung umupa po yung kanyang pamamaga ng katawan, mga minamahal, tunay nga po muli siya pinalakad ng ating pinakamamahal pa Praise Jesus. the Lord. At kay Hallelujah, instant na hallelujah. pinagaling na ng ating pinakamamahal pa Jesus. Kay buti ng ating pinakamamahal pa Jesus. Kaya, gabi po, talaga totoo ang Diyos natin dito na pinaglilingkuran. Praise the Lord. Hallelujah. Nandiyan po, mga minamahal, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal pa Jesus. Salamat sa ating pinakamamahal pa Jesus dahil sa Luzon, Visayas, Mindanao, nakakarating po kami, ginagamit po kami ng ating pinakamamahal pa Jesus sa ubasan. Hallelujah. At nandiyan na marami pinagaling ang ating pinakamamahal pa Jesus. Hallelujah. Ng mga himala, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan po, mga minamahal, mga minamahal, sa aking mga mahal na anak, hallelujah. May anak po ako, mga minamahal, na dengue, mga minamahal, 16 days suffer to, mga minamahal. Ngunit walang doktor na walang medicine. Ito'y pinagaling din ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. May anak din ako nahulog sa puno, hallelujah, dahil mga bata nga po, mga minamahal, talagang umakit sila sa puno, mga minamahal. Ito po'y nahulog, mga minamahal. Hallelujah. Alam po nyo, nung nahulog ito, mga minamahal, tunay nga po nabagok ang ulo niya, mga minamahal, sa semento, mga minamahal. Dahil yung mga bato na mga sinalansan po na malalaki, mga minamahal, doon po siya na ano po ang kanyang ulo, mga minamahal. Ito po nung pagbagsak niya, mga minamahal, hindi na po ko makilala, mga minamahal. Grabe po ang sigaw niya. Talaga pong nandyan, hindi na po siya makakilala, mga minamahal. Iyak na lang ng iyak hanggang sa po'y nagsuka na nagsuka, mga minamahal. Hallelujah. Alam po ninyo, sabi ng aking beloved kuya, daling ko po daw sa ospital para ma-CT scan. Hallelujah. Nandyan po, baka nahemorrhage po daw yung ulo ng aking mga anak. Hallelujah. Pero ako pinanampalataya sa ating pinakamamahal pa Jesus. Dinala ko po yun sa pastoral house, mga minamahal. Bagamat tumatakbo yung jeep, talagang wala na pong may suka yung aking mga anak dahil talagang lupay-pay na, mga minamahal. Hallelujah. Pero nandiyan ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Yung nung nasa pastoral house na po kami, mga minamahal. Hallelujah. Nilayans po ng ating beloved ordained preacher, mga minamahal. Hallelujah. Sa unatunang panalang, beloved pastor. Yan po instant na pinagaling ng ating Praise pinakamamahal the Lord. na Panginoong Hallelujah, Jesus. hallelujah. Hallelujah. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam po ninyo, mga minamahal, nung kami nakatira pa po dito sa Mangaldan, hallelujah, sa Pangasinan po, dito nga po, mga minamahal. Tunay nga po, hallelujah, mga first, ano po natin, mga minamahal, yung gawain natin, mga minamahal, sa dako po ng Ordaneta, ng Lingayen, sa Umingang Tayog, mga minamahal. Umikot po kami hanggang Bulinaw, mga minamahal. At tunay nga po, mga minamahal, hallelujah, nadya po ginamit kami na maghayo, mga minamahal, paggamit sa mahal Panginoong Jesus. 3 months siya, mga minamahal, naging busy ako, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan po, mga minamahal, ang aking mga mahal na anak po noon. Maliliit pa po yan, mga minamahal. Tunay nga po, iniiwan ko yan sa bahay. Hallelujah. Para pumunta po ako sa mga kusada, mga minamahal. Hallelujah. Kasama ko yung aking mga mahal na kapatid, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, sa 3 months na yan, mga minamahal. Sa busy ko, mga minamahal, nalimutan ko na po yung bilang kuryente ko, yung tubig ko. Ako po sa 3 months yung mga minamahal, dumating na po yung disconnection ko, mga minamahal. Yung papel, mga minamahal, sabi ko sa aking mahal na anak, bayaran mo ang kuryente, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, pagdating po niya doon sa bayaran ng
kuryente, mga minamahal, sabi po, papuntahin po daw ako, papuntahin mong mama mo dito, siyang kakausapin ko. Alam po ninyo, pumunta ako doon sa bayaran po ng kuryente, mga minamahal. Tapos po sabi ko, magbabayad po ako, sabi ko doon sa teller, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, tumawa po yung babae po doon, yung teller po, sabi niya sa akin, siguro marami kang pera, bayad ka na, wala ka namang babayaran dito. Praise the Lord, hallelujah. Noong tayo pong iyo, kay buti naman po talaga. Hallelujah, gabi mala Panginoon. Hallelujah. Tapos po, mga minamahal, kinabukasan napunta po ko sa bayaran ng tubig, mga minamahal. Hallelujah, binigay ko po yung papel. Sabi ko, magbabayad ako, mga minamahal. Hallelujah, tunay nga po, mga minamahal. Bali, 10 minutes, mga minamahal. Sabi ko ba, at ang tagal, hallelujah. Yung po pala, mga minamahal, nahanap po, mga minamahal. Kung nakapagbayad ako, hindi, mga minamahal, doon po sa computer, mga minamahal. Hallelujah, alam po ninyo, nung nakita, sabi niya, wala kang babayaran, may sukli ka pa, iniwan mo, hallelujah. Praise the Lord, Puri hallelujah. ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganyan kadakila ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At maraming salamat din sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga himala. Hallelujah. Alam po nyo na kami sa dako po ng Antique, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal. Balik crusade po yung mga minamahal. May nasyaran po kami, mga minamahal, na isang babae, mga minamahal. Hallelujah, nandiyan po. Hallelujah, nung nasyaran po namin to, mga minamahal, akala ko ang sakit niyang ulcer, mga minamahal, dahil gabi ang sakit ng tiyan niya, mga minamahal. Hallelujah, di ang ginawa po namin, pinapakain namin. Pero ganun pa po din, mga minamahal, sumasakit. Kahit pa inumin mo ng gatas, hallelujah. Alam po niyo, nung tayo pong yung mga minamahal, hallelujah. Bali, gabi na, mga minamahal, dahil kinabukasan, anniversary na po. Mga minamahal, eksakto alas 12 ng gabi, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, grabe na po yung sakit ng tiyan niya. Bali, nagpuri na po kami, mga minamahal. Kasama po namin yung mga taga Iloilo, mga minamahal, na mga adult square, mga minamahal. Yung po pala, mga minamahal, yung pagsakit ng tiyan niya, mga minamahal. Di hinawakan siya ng mga beloved sister, talaga pong napakalakas niya, mga minamahal. Talagang, pag ginawakan siya, talaga nagwawala, mga minamahal. Hanggang sa yung mga beloved brother, nahawakan po din, talaga nagwawala siya, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, nung sinabi niya, umalis kayo, lilipad na ako. Yung pala isa siyang manananggal, hallelujah. Nung tayo po niya, binigyan kami ng katapangan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam po ninyo, pagpatog sa kanya ng Bible sa tiyan, mga minamahal, sa pagpupuri, mga minamahal, ito po yung nakatulog, hallelujah. At siya po yung kinabukasan nagpabotismo po sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Makadaming himala, praise the Lord. Kulang ang oras, praise the Lord. Hallelujah po yan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hanggang dito na lang po. Ang kapurihan pasasalamat ay nauko lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord, hallelujah. Yung malakas na palakpak para sa buhay na Diyos, hallelujah. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po, mahal na kapatid, sa ating beloved sister, Amisol. Hallelujah, tunay na napakabuti ng Diyos, hallelujah. Ganyan na ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Ang ating Diyos ay Diyos ng himala. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Grabing kasaganaan na mahal. This is the day of the Lord. Sinong hindi magpupuri ng sincero ngayon? Kaya yung problema mo, mga bill mo na akala mo, yung mga utang-utang mo naman na maniningil sa'yo, huwag mong isipin yan, isipin mo kung paano mapupurihan ng Diyos. At ang Diyos ang lulutas. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Ating mahal na kapatid, hindi nakabayad ng kuryente. Ilang buwan minamahal? Nandun magbabayad minamahal, narinig nyo naman minamahal. Nung magbabayad, hindi pa nga nakakabayad, binibigyan pa nga ng sukli. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ganyang kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, ganyang kabuti, minamahal. Kahit ang lahat ng pagpupurit, pagpapasalamat, kulang talagang oras. At tanging sa pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang minamahal. At tayo po yung minamahal habang naghahanda po ang ating beloved choir. Tayo po yung tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen, praise the Lord.
will I glory? Do I could find myself in battles won? For I've been blessed beyond measure, and by His way alone I overcome. Oh, I could stop and count successes like diamonds in my hand, but the trophies could not equal to the grace by which I stand in Christ alone. I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of hope, Christ alone. Hallelujah. In Christ alone do I glory, for only by His grace I am redeemed. For only His tender mercy, for which began my weakness to my need. And now I seek no greater honor, and just to know Him more, and to count my gain but losses to the glory of the Lord. In Christ alone I place my trust and find my glory and power of the cross. In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of hope, Christ alone. Hallelujah. In Christ alone do I glory, for only by His grace I am redeemed. For only His tender mercy could reach beyond my weakness to my need. And now I seek no greater honor in just to know Him more, and to count my gain but losses to the glory of the Lord. In Christ alone I place my trust and find my glory and the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of hope, in Christ alone I place my trust and find my glory and the power of the cross. In every victory, let it be said of me,
mind to work and find my glory and the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my soul so pure, my soul so whole, Christ alone. Maghapon man tayo pumuri sa ating mahal na Panginoon, di tayo masumpungan. Hallelujah, na maging karapat-dapat upang tumanggap na masaganang pagpapala ang kapuspusan ng Santong Espiritu ng ating mahal na Panginoon na minamahal, baliwala. Alalahanin po natin ang sinabi ng banal na kasulatan. A man without the Spirit of Christ is none of us. Kailangan natin palagi mga puspos ng Santong Espiritu ng ating mahal na Panginoon na siya kailangan ng bawat isa sa atin. Kung sa araw ng bukas, handa na naman tayo magkikibaka. Kung tayo minamahal ay humarap sa ating mahal na Panginoon, magsikap tayo, magkikaya-aya, tayo po'y mapatawad sa lahat ng ating nagawa ng mga pagkakamali. Upang ating maramdaman ang kanyang napakatamis na presensya. Isa na pa tayong dumalangin sa ating mahal na Panginoon, na kina't mapagpala naming Diyos. Ama namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ibig namin, mahal na Panginoon, maramdaman ka. Ano nga ang pagkakamali naming nagagawa sa puso, sa isip, salita. Hallelujah, linisin mo kami, patawad po. Sa pagkalaat ang panalangin ng iyong propeta, order ni beloved Pastor Will Disrad Almeida, their beloved children. Halikluhod po kaming lahat, mahal na Panginoon, patawarin mo kami, linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming magkarumihan, ng banal na dugo, magus sa krus ng Kalbaryo. Pisan at pamalapay ng buhos sa aming kalagitnaan ng matamis na presensya, habang kami sinasaway, ang mga demonhan lang kasaw, in the mighty name of Jesus. Please know the song of God. Yes, oh God, in Jesus' name. Somebody